word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radyo Pilipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8 Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahing papawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa ating Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang pagiging mapagpasalamat ay ang pagkilala ng maraming bagay na napapasa iyo at malaking bahagi ng iyong pagkatao ay nagmula sa kapwa na sa kahuli-hulihan ay biyaya ng Diyos. Ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay ginagawa ng buong puso. Kabaliktaran ito ng entitlement mentality, isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam mo ay karapatan mo na dapat bigyan ng dagliang pansin. Hindi naglalayong bayaran o palitan ng kabutihan ng kapwa, kundi gawin sa iba ang kabutihang ginawa sa iyo. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa mga dahilan kung bakit nagdudulot ng kaligayahan sa tao ang pagpapasalamat. Isa-isahin natin ang mga ito. Ang mga dahilan kung bakit natin dapat na isabuhay ang pasasalamat. Ang unang dahilan ay nagtataguyod ito sa tao upang namnamin ang mga positibong karanasan sa buhay. Ikalawa, nagpapataas ng halaga sa sarili. Ikatlo, nakatutulong upang malampasan ang paghihirap at masamang karanasan. Ikaapat, ay nagpapatibay ng moral na pagkatao. Ikalima, tumutulong sa pagbuo ng samahan. Pang-anim, pumipigil sa tao na maging mainggitin sa iba. Pang-7, hindi sumasang-ayon sa negatibong emosyon. At ang panghuli, tumutulong upang hindi masanay sa pagkahilig sa mga material na bagay at sa kasiyahan. Iba talaga ang dulot ng pagsasabuhay ng pasasalamat. Kung ang tao ay marunong siyang magpasalamat at tumanaw ng utang na loob, maaaring mabago ang pananaw nito at maging kanyang pag-uugali. Tunay ngang nakapagpapabago sa ugali at pananaw sa buhay ng taong marunong tumanaw ng utang na loob o magpasalamat sa biyaya o tulong na natatanggap. Napatunayan na natin iyan sa ating mga nakaraang talakayan.
Gayon din na pagtutuunan niya ng pansin ng magagandang nararanasan na nagiging dahilan upang magpatuloy sa buhay. At para naman sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang entitlement mentality. Narinig na ba ninyo ang salitang entitlement mentality? Kailan ba nagaganap ang entitlement mentality? Positibo ba ito o negatibo? Maaring sa iba, pamilyar sila sa salitang ito. Maaring sa iba ay unang beses pa lang narinig ang salitang entitlement mentality. Alam nyo ba kung ano ang kahulugan at mga halimbawa nito? Tara at tuklasin natin. Sabi nga nung nakaraang episode, ang pagpapakita ng pasasalamat kahit sa simpleng paraan ay nagdudulot ng kaligayahan sa taong pinagkakautangan ng loob. Kinikilala nito ang kanyang pagkatao na nag-alay ng tulong sa lalo na sa oras ng kagipitan. Alam naman natin na mas higit na lumalalim ito kapag ang tao ay natulungan sa kanyang mga pangangailangan kapag nasa sitwasyong lugmok siya sa mga suliranin sa buhay. Dito mapapatunayan na ang pasasalamat ay isang espesyal na birtud dahil nagagampanan ang moral na obligasyon ng tao sa kanyang kapwa. Subalit may mga pagkakataong ang moral na obligasyong ito ay hindi nagagawa at dito pumapasok ang tinatawag nating ingratitude. Ang ingratitude ay nangangahulugan ng kawalan ng pasasalamat. May mga taong hindi marunong magpasalamat o iniisip na hindi na kailangan ng magpasalamat dahil sa impluwensya ng kanyang kapaligiran, tulad ng kanyang pamilya, kaibigan, at pangkat na kinabibilangan. Ang kawalan ng pasasalamat o ingratitude ay mayroon ding tatlong antas. Kung matatandaan ninyo, ay natalakay na rin natin yan nung makanakaraang episode. Ang mga ito ay ang una, ang hindi pagbabalik ng kabutihang loob sa kapwa sa abot ng makakaya. Pangalawa, ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. At ang ikatlo, na pinakamabigat sa lahat, ay ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Ang mga ito, sabi nga, ay masamang ugali na nakapagpapababa sa ating pagkatao. Ano nga ba ang relasyon ng ingratitude sa entitlement mentality? Ang kawalan ng pasasalamat o tinatawag nating ingratitude ay masasalamin sa entitlement mentality. Ibig sabihin, ang kabaliktaran ng pagiging mapagpasalamat ay makikita dito sa tinatawag nating entitlement mentality. At ang entitlement mentality, kung susuriin, ito ay nagpapakita ng negatibo sa iba dahil hindi nasusuklian ang kabutihan ng kapwa. Ano nga ba ang entitlement mentality? Ang entitlement mentality ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam ng isang tao ay karapatan niya na dapat bigyan ng dagliang pansin. Iniisip niya na kailangang ibigay ang kanyang mga karapatan kahit walang katumbas na tungkulin o gampanin. Ang entitlement mentality ay may ugnay sa kawalan o hindi pagpapasalamat sa isang bagay na natamo ng individual sapagkat iniisip nito na ang kanyang natanggap ay kanyang karapatan kung kaya siya ay hindi na nararapat na magpasalamat sa mga taong nagkaloob nito sa kanya. May iba't ibang halimbawa ng entitlement mentality. Madalas hindi natin namamalayan na ang atin palang ginagawa ay kabilang na sa tinatawag nating entitlement mentality. Ang unang halimbawa nito ay ang hindi pagbibigay pasasalamat ng mga anak sa kanilang magulang.
Ang hindi pagbibigay pasasalamat ng mga anak sa kanilang magulang sa kabila ng sakripisyong ginawa nila para mabigyan ng mga ito ng magandang kinabukasan. Iniisip ng mga anak na nararapat lamang ibigay ng mga magulang ang lahat-lahat, maging ang kanilang mga hinihiling, sapagkat karapatan nila ang mga ito na dapat ibigay sa kanila. Katulad na lamang sa pagbibigay sa kanila ng kanilang edukasyon. May ilang mga kabataan ang walang pakialam sa kanilang pag-aaral. Hindi nag-aaral ng mabuti. Hindi man nila iniisip ang hirap at pagod na ginugugol ng mga magulang upang sila ay mapag-aral. Ang sa kanila, iniisip nila na anak sila. At isa ito sa karapatan na dapat ibigay ng mga magulang sa kanila bilang kanilang mga anak. Kaya kahit hindi sila magpasalamat, ay okay lang. Bilang mga anak, matuto dapat na magpakita ng pasasalamat sa mga magulang. Lalo na kung hindi dahil sa kanila, ay wala tayo dito sa mundong ibabaw. Magpasalamat tayo sa walang kapantay nilang pagmamahal at pagsasakripisyo. Bilang mga anak, isipin palagi na mayroon tayong mga karapatan na dapat mapangalagaan bilang tao. Subalit mayroon din tayong mga responsibilidad na dapat isagawa kaakibat ng mga karapatang taglay. Makikita rin sa mga kabataan ang entitlement mentality sa kanilang pagiging agresibo ng mga kabataan na makuha ang kanilang gusto sa panahon o oras na gustuhin nila. Marami sa mga kabataan na walang pakundangan ng pagiging agresibo sa mga material na bagay dahil sa pag-iral ng materialismo. Inoobliga nila ang kanilang mga magulang na ibigay ang kagustuhan nila dahil sila ay mga anak at nararapan na bilhan ng kanilang mga ninanais tulad ng cellphone, tablet, o laptop. Kung hindi man nila makuha ang gusto nila, sila pa ang may ganang makapagsalita ng masasakit sa kanilang magulang. Sa kabilang banda, hindi dapat ganito ang maging asal ng ibang mga kabataan. Matutong makontento kung ano ang mayroon kayo. Huwag ninyong asamin ang mga bagay, lalo na kung alam ninyong hindi naman kaya ng mga magulang ninyo. Matutong ibalanse kung ano ang mga pangangailangan sa mga kagustuhan nyo lamang. Walang masama sa paghahangad, pero matutong ilagay sa tamang lugar. Naintindihan ba mga bata? Mayroon pa ba kayong alam na halimbawa ng entitlement mentality? Ano-ano pa bang mga halimbawa nito? Marami pa tayong mga nakikitang mga halimbawa nito. Siguro, hindi lang tayo aware na ito pala ay entitlement mentality. Alam nyo ba na hindi lang sa loob ng pamilya nagkakaroon ng ganitong kawalan ng pasasalamat, kundi maging sa ating lipunang ginagalawan. Ang ikatlong halimbawa nito ay masasaksihan naman sa ating lipunan. Ito ay ang iniaasa na lamang ng ilang mamamayan sa pamahalaan ng pagsustento sa kanilang pang-araw-araw na panggastos. Iniisip nila kung ano ang makukuha nila mula sa pamahalaan at hindi kung ano ang maaari nilang magawa para rito. Iniisip nila na ang ginagawang serbisyo ng pamahalaan ay nararapat lamang. Madalas nilang sabihin na trabaho ng pamahalaan iyang pagbibigay ng mga iba't ibang serbisyo. Kaya okay lang at hindi na kailangang magpasalamat. Maging ang taong nawalan ng trabaho dahil sa katamaran ay sinisisi ang pamahalaan at pilit na humihingi ng bagong trabaho. Kung tutuusin at kung susumahin, marami ang alok na trabaho ang gobyerno, subalit marami ang tamad at mapaghanap.
Ayaw nilang paghirapan ang kanilang makukuhang sahod. Marami ang namimili ng trabahong kanilang papasukan. Ayaw nilang nahihirapan sila. Gusto nila ay madali ang trabaho. Sabi nga ni John F. Kennedy sa kanyang inaugural address noong 1961, "Ask not what your country can do for you." Matuto tayong magsikap, gumawa para sa ating mga sarili, huwag laging iasa sa ating gobyerno. Ang susunod na halimbawa ng entitlement mentality ay ang kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba. Ang kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba, katulad na lang sa hindi pagbibigay pasasalamat sa mga sundalong namatay para ipaglaban ng bansa at taong bayan. May mga nagsasabing, trabaho naman nila yan. Sumasahod sila, kaya okay lang kahit hindi pasalamatan. Isa pang halimbawa nito ay maging ang ating mga tinaguriang frontliners. Madalas ay naisasandabi ang kanilang mga ginagawang pagsasakripisyo para sa atin, lalo na sa panahon ngayon na kinakaharap natin ang isang kalaban na mahirap sugpuin, ang COVID-19, na nagkaroon na ng iba't ibang variant. Lagi sanang alalahanin at gawing inspirasyon natin ang sakripisyo at pakikipaglaban ng ating mga bayaning sundalo at frontliners upang makamit ang kalagayan na ating tinatamasa. Patuloy sanang manaig ang pusong mapagpasalamat sa kanila. Sa laban na ating kinakaharap sa kasalukuyan, tayo ay patuloy na magtulungan upang sama-sama nating malampasan ang krisis na tungo sa isang malaya at ligtas na bayan. At ang panghuli, ang pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro. Napakaganda ang hangarin ng mga guro para sa kanilang mga mag-aaral. Ginagawa nila ang lahat para matuto at magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanilang mga mag-aaral. Subalit, marami sa mga mag-aaral ang walang pakialam sa sakripisyo ng mga guro. Madalas din nilang sabihin na trabaho nila yan. Nagsasahod sila, kaya kahit hindi magpasalamat, ay okay lang. Pagod, pawis, sakripisyo ang ginagawa ng mga guro sa simpleng pagsasabi ng salamat o sa pag-aaral ng mabuti, naway masuklian sila, naway pahalagahan ang kanilang mga pagsisikap na maihatid kayo sa magandang bukas. Ang kawalan ng pasasalamat ay isang hindi magandang pag-uugali ng isang tao. Sabi ko nga kanina, ito ay nakapagpapababa ng pagkatao ng isang individual. Nagpapakita lamang ito ng pagiging makasarili. Ang isang taong hindi marunong magpasalamat ay hindi marunong magbalik ng utang na loob. Wala itong pakialam at pagpapahalaga sa kabutihan na ginawa ng kapwa. Itinatago ang mabuting gawa ng kanyang kapwa at kinakalimutan na lang ito. May mga tao talaga na hindi marunong magpasalamat o iniisip na hindi na kailangan ng magpasalamat dahil sa impluwensya ng kanyang kapaligiran, pamilya at pangkat na kinaaniban. Mayroon pa ba kayong mga katanungan? Kung talagang naiintindihan ninyo ang ating aralin sa araw na ito, muli ibigay ang entitlement mentality, masasalamin ang kabaliktaran ng pagiging mapagpasalamat. Ito ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam ng isang tao ay karapatan niya na dapat bigyan ng dagliang pansin. Ano-ano naman ang mga halimbawa ng entitlement mentality? Ito ay ang walang pasasalamat sa magulang, pagiging agresibo na makuha ang kanilang gusto sa oras na gustuhin nila, kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba, iniaasa sa pamahalaan ang pagsustento sa pang-araw-araw na panggastos at ang pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro.
Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw na ito. Una, ang pagpapasalamat ay isang moral na obligasyon. Ang sinumang nagbibigay ay nararapat lamang na pasalamatan. Pangalawa, kailangan nating ibalik sa ating kapwa ang nararapat lamang para sa kanya. Hindi ito namimili, hindi nakabatay sa kalagayan sa buhay o estado sa lipunan. At ang pangatlo, na mahalagang tandaan, asahan na ang lahat ng ito ay babalik sa iyo, hindi man sa paraang katulad ng ginawa mo, ay higit pa ang babalik sa iyo, doble o minsan triple pa ang balik, ika nga nila. At ang pang-apat, tandaan na ang kawalan ng pasasalamat ay isang hindi magandang pag-uugali ng isang tao at ito ay nakapagpapababa ng pagkatao ng isang individual. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Isulat ang P kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat. At EM naman kung ito ay entitlement mentality. Makinig at unawaing mabuti ang mga tanong. Para sa unang katanungan, naglalaro ng online game si Rico habang nag-o-online class. Ulitin ko, naglalaro ng online game si Rico habang nag-o-online class. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Ang sagot para rito ay EM. Nagpapakita ito ng entitlement mentality. Ikalawa, nagsusuot ng face mask at face shield si Karen kapag lalabas siya ng bahay. Nagsusuot ng face mask at face shield si Karen kapag lalabas siya ng bahay. Ang tamang sagot, mga anak, ay P. Dahil ito ay nagpapakita ng sitwasyon ng pasasalamat. Ikatlo, nagalit si Ria sa kanyang nanay dahil hindi niya nabili ang cellphone na inihabilin niya. Nagalit si Ria sa kanyang nanay dahil hindi niya nabili ang cellphone na inihabilin niya. Ang tamang sagot ay EM. Ikaapat, ginitian ni Roy ang driver ng jeep na kanyang sinakyan dahil nakarating siya sa lugar na kanyang pinuntahan ng ligtas. Ginitian ni Roy ang driver ng jeep na kanyang sinakyan dahil nakarating siya sa lugar na kanyang pinuntahan ng ligtas. Ang sagot naman para dito ay P. At ang ikalimang tanong, nag-aaral ng mabuti si Patrick upang makamit ang kanyang pinapangarap na maging engineer. Nag-aaral ng mabuti si Patrick upang makamit ang kanyang pinapangarap na maging engineer. At ang sagot dito ay P. At ngayon, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot na ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya.
Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules ganap na 1:00 hanggang 1:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Christina S. Moniz, your teacher anchor for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria Tarlac. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. How are you, Grade 8? I hope you're doing great. Are you ready for another exciting day of learning? Join me once again as we explore the fascinating world of science at the comfort of your home. I invite everyone to bring out your science learning materials and of course your pen and paper.
If you have questions or clarifications, feel free to type this in the comment section of our Facebook live stream. In our previous lessons, we've learned the difference between physical change from chemical change and endothermic phase change from exothermic phase change. Today, for the continuation of Quarter 3, Module 2, we will be learning more about endothermic phase change. But before we proceed to our discussion, let me first check if you kept something from our lesson last time. So, let's have a short review quiz. What you need to do is to choose the letter of the correct answer. Write it down on your activity sheet or notebook, and you can also type your answers in the comment section of our Facebook Live. Are you ready, my dear grade 8 learners? Great! Let's begin. Number 1. What type of change in matter is irreversible and it can transform one substance into a new one? A. Physical change. B. Chemical change. C. Endothermic phase change. D. Exothermic phase change. Write down your answer, or you can also type your answer in the comment section. Are you done? The correct answer is letter B. Very good, grade 8. For number 2, this type of energy is also known as heat, which can be either taken in or given off from objects. A. Solar energy. B. Thermal energy. C. Electrical energy. D. Potential energy. Write down the letter of your answer, grade 8 learners. Are you finished? If your answer is letter B, that is correct. For number 3, which of the following is not a physical change? A. Chopping a carrot. B. Melting a butter. C. Frying an egg. D. Freezing water to make ice. Write down your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? Sounds good. The correct answer is letter C. I'm sure you got that correctly. For number 4, which of the following statements is true about physical change? A. There is no new substance formed in a physical change. B. There is a new substance formed in a physical change. C. Physical change involves the rearrangement of atoms. Or D. Physical change is not a reversible process. Write down your answers, my dear grade 8 learners. Is everyone finished? Let's reveal the answer. The correct answer is letter A. Did you get it right? That's great, grade 8. And finally, number 5, slow-moving molecules are found in what state of matter? A. Solid. B. Liquid. C. Gas. Or D. B and C. Write down the letter of your answer. Are you done? That's nice. The correct answer is letter A. Were you able to get all the correct answers? Great job, grade 8 learners. I think everyone is ready to explore more about the endothermic phase changes. We've learned last time that matter is capable of undergoing changes which are classified as physical change and chemical change. All of these changes are accompanied by either an input or an output of energy in the form of heat or due to the change in temperature. So, they are either an endothermic phase change or an exothermic phase change. For today's lesson, our most essential learning competency is to explain physical changes in terms of the arrangement and motion of atoms and molecules. And our learning objectives this afternoon are the following. Number 1, explain phase changes using the particle model of matter. And number 2, differentiate the 3 endothermic phase changes.
And lastly, appreciate the importance of phase change in our daily lives. Matter occurs in the three phases such as solid, liquid, and gas. Particles in all phases of matter are in a constant motion. By adding energy, usually in a form of heat, the temperature increases, the bonds that hold a solid together can slowly break apart. The object goes from one state or phase to another. Let me repeat, when phase change occurs, only the state of substance is changing, not its chemical composition. Can you enumerate some of the phase changes you know? I have given you that as our assignment last episode. So let us check your answers if they are correct as I discuss the endothermic phase changes. There are three phase changes under endothermic phase change: the melting, evaporation, and sublimation. To understand these phase changes more, let's have an activity. For activity number 1, entitled What Changes Takes Place, we will be going to analyze the pictures or video clips and answer the questions that follow. Write your answers on a separate sheet of paper, or you may also type your answers in our Facebook live stream. Okay, first we have the lighted candle. Watch the video clip and observe what happens to the candle. And after that, we will answer the guide questions. Are you ready? Okay, so are you ready to know the answers? Okay, so let's answer the guide questions. For number 1, what is your observation about the candle before it is lighted? Yes, the candle is in a solid state. Number 2, how about during the time the candle was lit? Very good. The candle slowly turns into liquid. And number 3, how about after putting out the flame of the candle? That's right. It became solid again. And number 4, what state of matter is the lighted candle when it melts? Good job. It is in a liquid state. And number 5, what process takes place when solid state changes to a liquid state? You know the answer? Very good. That is what we call melting. So next, we have letting wet clothes to dry under the sun. Watch the video clip closely and observe what happens as the woman hangs the wet clothes in the wash line. Are you ready to answer the guide questions? Great. For number 1, what is your observation on the wet clothes before exposing to the heat of the sun? When the clothes are still in the laundry basket after washing them, yes, the clothes are heavy and watery because they are still wet. Number 2, how about during the time of sun exposure? That's right, they slowly dried up. And for number 3, how about after it was exposed to the sun? What is your observation? Very good. The clothes are already dry. And number 4, what process takes place when a liquid state changes to gas state? Do you know the answer? Good job. That is what we call evaporation. And last, we have the bathroom deodorizer is placed inside the comfort room. Watch the video clip. Observe what happens. Watch closely, grade 8. Are you ready to answer the guide questions? Great. For number 1, what is your observation about the size of the toilet deodorizer based from the given conditions? A,
packed toilet deodorizer at day 0, what do you observe? Yes, it is in its original size. How about unpack deodorizer after 5 days? That's right, the size is decreased. And then last, unpack deodorizer after 50 days. What do you observe? Very good. The bathroom deodorizer is almost gone or completely gone. Good job. Because the temperature changes, because the temperature change, the deodorizer slowly decreases its size. I'll repeat, because of the temperature change, the deodorizer slowly decreases its size. And what process takes place when solid state changes to gas state? Do you know the process? That's correct. That is what we call sublimation. Did everyone have the same observation? Very good, grade 8 learners. Let's do another activity for you to understand fully the phase changes of matter using the particle model. For activity number 2, titled Phase Changes Using the Particle Model of Matter, what we need to do is to analyze the video clip and answer the questions that follow. Write your answers on a separate sheet of paper, or you may also type your answers in our Facebook Live chats. Watch our video clip carefully and observe the arrangement and movement of the particles. Are you ready to know the answer? Very good. Here are our guide questions. I will give you 30 seconds to answer these questions. Write your answers on your paper or you can type your answer on the comment section. Your 30 seconds starts now. Time's up. Let's check your answers. For number 1, what happens to the arrangement of particles of matter as the temperature increases? What happens to the arrangement of particles of matter as the temperature increases? Did everyone see that as the temperature of particles increases, the attractive forces decreases? All right, that is correct. When the water is heated, the temperature increases. Particles break from their bonds that causes them to change their positions and creates spaces. For number 2, what happens to the kinetic energy of particles of matter as temperature increases? Again, what happens to the kinetic energy of the particles of matter as temperature increases? Did everyone see that the kinetic energy or the motion of the particles increases as temperature increases? Yes, that is correct. When the water is heated, the temperature rises and particles get excited, causes them to move rapidly. Did you get the correct answers? Well done, grade 8 learners. Increasing the temperature will result in the increase of kinetic energy or motion of particles. And this will affect the current arrangement of the particles in solid, liquid, and gas. As the temperature increases and the kinetic energy also increases, the tiny particles move, resulting to a farther distance between the particles. We have 3 endothermic phase changes or phase changes that requires input of energy, usually in the form of heat or due to the increase of temperature. We have melting
evaporation, and sublimation. Melting is the process by which a substance changes from solid phase to liquid phase. Melting occurs when the thermal energy of a solid increases, usually through the application of heat, such as the molecules become less ordered. In a solid, the strong attractions between the particles hold them tightly packed together. Even though they are vibrating, this is not enough to disrupt the structure. When a solid is heated, the particles gain energy and start to vibrate faster and faster. And at this point, the solid is melting to form a liquid. Next, we have evaporation. Within a liquid, some particles have more energy than the other. These more energetic particles may have sufficient energy to escape from the surface of the liquid as gas or vapor. This process is called evaporation. And the result of evaporation is commonly observed when puddles or clothes under the heat of the sun. Evaporation happens from the surface of the liquid. Again, evaporation happens from the surface of the liquid. As the temperature increases, the rate of evaporation also increases. Next, we have sublimation. Sublimation is the transition from solid phase to the gas phase without passing through an intermediate liquid phase. The term sublimation only applies to physical changes of state and not to the transformation of solid into a gas during a chemical reaction. Again, increasing the temperature will result in the increase of kinetic energy or motion of particles, and this will affect the current arrangement of particles in solid, liquid, and gas. As the temperature and kinetic energy are both increased, the tiny particles move, resulting to a farther distance between the particles. There you have it, learners. I hope you learned something amazing today. Thank you so much for listening, and I'm glad that you're still tuning in. To check if you really understood our lesson, I invite everyone to grab your paper and pen once more and join me in answering our 5-item quiz. Are you ready, grade 8? That's great. For our short quiz, fill the spaces. What we need to do is to complete the paragraph by choosing the correct term inside the pool of words. I will give you 30 seconds to answer our short quiz, and right after, we will check your answers. Your 30 seconds starts now. Write your answers. You can also type your answers on the comment section. Okay, time's up. Let us check your answers. For number 1, melting is the process by which a substance changes from solid phase to the liquid phase. Your answer must be melting. Number 2, evaporation happens from the blank or the surface of the liquid. And number 3, sublimation is the transition from the solid phase to the gas phase without passing through an intermediate liquid phase. And for number 4, increasing the temperature will result in the
increase of kinetic energy or motion of particles. And lastly, as the temperature of particles increases, the attractive force decreases. Okay, very good, grade 8. Did you get the correct answers? That's great, grade 8. For those who got the 5 points or the perfect score, tap the heart react. For those who got 4 points, tap the like react. And for those who got 3 or less than 3 points, tap the care react. All right. It's nice to see that most of your reacts are hearts. And that only means you have discovered something amazing during our broadcast. It has been a meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep on tuning in to our radio station DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac and keep on watching on RTV Channel 26. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. If you have questions or clarifications about our episode today, you can send me a message on my contact number 0905-447-6566. Again, my contact number is 0905-447-6566. I will be happy to receive and answer all your queries. Again, this is Teacher Christina saying, changes in matter occur around us all the time. These changes are essential parts of our daily lives. Let's appreciate the things that undergo the process of phase change. And let us embrace the only permanent thing in this world, which is change. Remember, don't be afraid in change, or don't be afraid of change, because change is only leading you to a new beginning, a new chapter, or a new phase of our life. Thank you and see you next time. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or
hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live at Santa Ignacia Tarlac, I am Maria Corazon and Tolentino, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. How are you, dear grade 8 learners? I hope you're doing great. Join me for another 25 minutes discussion in Mathematics 8. Get ready to listen and learn for today's lesson about triangle congruence postulate. Kindly prepare your Mathematics 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best while listening to my discussion. Before we proceed with our lesson, let's have a short review on the lesson discussed last Monday by Sir J.R. Duldulao. Let's answer some questions. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comments section here on RTV Tarlac, Channel 26. Are you ready, learners? All right.
Let's begin. Here's our opening question. Using triangle TEN below, what is the included side of angle T and angle E? Again, using triangle TEN below, what is the included side of angle T and angle E? A. Side TE. B. Side EN. Or C. Side TN. You have 5 seconds to answer. Go! Correct! The answer is A. Side TE. This side is common to angle T and angle E. Note that included side is needed to prove angle-side angle or ASA congruence postulate. Let's proceed to question number 2. Given triangle ABC congruent to triangle XYZ by side angle side or SAS congruence postulates with the following hatch marks. In triangle ABC, side AB and side BC have hatch marks, while in triangle XYZ, side XY and side YZ have hatch marks. Name the included angle of the two triangles. I repeat, given triangle ABC congruent to triangle XYZ by side angle side or SAS congruence postulates with the following hatch mark. In triangle ABC, side AB and side BC have hatch marks, while in triangle XYZ, side XY and side YZ have hatch marks. Name the included angle of the two triangles. A. Angle B and angle Y. B. Angle A and angle X. Or C. Angle C and angle Z. Your 5 seconds starts now. You got it right, learners. The correct answer is letter A, angle B and angle Y. These angles are called included angle because they are angles between two sides of a triangle. Take note, dear grade 8 learners, included angle is needed in proving side angle side or SAS congruence postulate. Are you ready with the next question? All right, here is question number 3. What congruence postulate refers to the statement, if the three sides of one triangle are congruent to the three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. A. Side angle side or SAS congruence postulate. B. Side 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 or SSS congruence postulate. Or C. Angle side angle or ASA congruence postulate. Your 5 seconds starts now. The correct answer is letter B. Very good, learners. As illustrated in the figure, the three sides of both triangles have hatch marks, and this refers to side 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 or SSS congruence postulate. Were you able to get a perfect score? For those who got 3 correct answers, well done. And for those who did not, better luck next time. With all this, I know you are now ready to listen and learn our lesson for today. At this point, we will continue the discussion on the different triangle congruence postulates, namely, side angle side or SAS congruence postulate, angle side angle or ASA congruence postulate, and side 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 or SSS congruence postulate. At the end of the session, you will be able to illustrate the 3 congruence postulates. Don't forget that you will be needing these congruence postulates in proving triangle congruence. Let us now have some illustrative examples. Here we go. For example number 1, determine the congruence postulate used in order for triangle MYX be congruent to triangle TIN. Look closely into the figure. One hatch mark placed at angle M for triangle MYX and angle T for triangle TIN. Therefore, angle M is congruent to angle T. 2 hatch marks placed at angle X
for triangle MYX and angle N for triangle TIN. Therefore, angle X is congruent to angle N. Side MX is congruent to side TN. These two sides are the included sides of triangle MYX and triangle TIN. Therefore, the two triangles are congruent by angle-side angle or ASA congruence postulate. Let us now proceed to the next example. The figure is a quadrilateral, specifically a rectangle. It is labeled as MATH. Triangle MHT and triangle TAM are formed when diagonal MT bisect the rectangle. Show that triangle MHT is congruent to triangle TAM by side-side-side or SSS congruence postulate based on the given hatch marks. We can easily figure out the congruent parts by separating the triangles. By arranging them, we can form two right triangles. One hatch mark is placed for side MH and side TA. Therefore, side MH is congruent to side TA. Two hatch marks for side HT and side AM. Therefore, side HT is congruent to side AM. And three hatch marks are placed for side MT so that side MT is congruent to side MT. This is called reflexive property. Therefore, triangle MHT is congruent to triangle TAM by side-side-side or SSS congruence postulate. Moving on to the third example. Using side angle side or SAS congruence postulate, show that triangle AOB is congruent to triangle SOP. Notice that in the given figure, the two triangles, namely triangle AOB and triangle SOP, are formed when segment AS and segment BP intersect at point O. Point O is the midpoint of segment AS and segment BP. One hatch mark is placed for side BO and side PO. Therefore, side BO is congruent to side PO. Two hatch marks for side AO and side SO. Therefore, side AO is congruent to side SO. Angle AOB and angle POS are called included angle since they are between the two congruent sides. Therefore, angle AOB is congruent to angle POS. Another fact about these two angles is that they are vertical angles since they are non-adjacent angles formed by two intersecting lines. My dear learners, always remember that we cannot use the name angle O as the included angle in the figure because angle O represents angle AOB and angle POS, which can be seen in different triangles. Arranging the parts that are congruent, two sides and an included angle, therefore, triangle AOB is congruent to triangle SOP by side angle side or SAS congruence postulate. Alright, grade 8 learners, you can now easily identify the parts that are congruent and illustrate the necessary congruence postulate because of the given hatch marks in the figure. As of this moment, we will continue the discussion by indicating the additional information needed to apply the specified congruence postulate. For the first example, the two triangles, namely triangle YOU and triangle ARM, have hatch marks on their sides and angle. One hatch mark indicated to angle U and angle M. Also, one hatch mark for side OU and side RM. Based on the information given, angle U is congruent to angle M. Side OU is congruent to side RM. What information is needed to complete angle-side angle or ASA congruence postulate? Correct!
The answer is angle O congruent to angle R. Naming the parts that are congruent, angle U is congruent to angle M. Side OU is congruent to side RM. And angle O is congruent to angle R. Therefore, triangle YOU is congruent to triangle ARM by angle side angle or ASA congruence postulate. Using the same example, the given information for triangle YOU and triangle ARM are the following. Side OU is congruent to side RM. Angle U is congruent to angle M. This time, what information is needed to complete side angle side or SAS congruence postulate? Great! The correct answer is side YU congruent to side AM. Therefore, triangle YOU is congruent to triangle ARM by side angle side or SAS congruence postulate, where side OU is congruent to side RM, angle U is congruent to angle M, and side YU is congruent to side AM. Can you still follow, dear graded learners? I hope so. Let us now continue the discussion. The next figure is a quadrilateral. Each corner is labeled as L, I, N, E. It has a diagonal named segment LN. In the given figure, two triangles are formed, namely triangle LIN and triangle LEN. Based on the given hatch marks, side LE is congruent to side LI. Side EN is congruent to side IN. What information is needed to complete side-side-side or SSS congruence postulate? Great! The answer is side LN congruent to side LN. Therefore, triangle LIN is congruent to triangle LEN by side-side-side or SSS congruence postulate. Great job, grade 8 learners! So, let us now have a recap on the different congruence postulate. Always remember all of them because they are useful in proving triangle congruence. First is angle side angle or ASA congruence postulate. It is stated that if the two angles and an included side of both triangles are congruent, then the two triangles are congruent. Next, we have side-side-side or SSS congruence postulate. This states that if the three sides of both triangles are congruent, then the two triangles are also congruent. And lastly, side-angle-side or SAS congruence postulate, which states that if the two sides and an included angle of both triangles are congruent, then the two triangles are congruent. To check if you really understand the lesson, let's have a short activity entitled Find My Missing Part. You're going to identify the missing congruent side or congruent angle to complete the statement with every congruence postulate that is asked in each problem. Always remember, dear grade 8 learners, that you can easily identify the congruence postulate used in the triangle if you're going to put hatch marks in every part that are congruent. For those who are listening over the radio, as I describe each figure, kindly draw and label the hatch marks, then write your answers in your mathematics notebook. And for those who are watching here in our Facebook Live, you may type your answers in our comment section and we will check if your answers are correct. You have 10 seconds to answer each item. Okay, let's get it started. Let's start with find my missing part number 1. Given triangle DOG and triangle PET, where side DO is congruent to side PE,
and side DG is congruent to side PT. What is the missing congruent part to complete the statement using side, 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 or SSS congruence postulate? Again, given triangle DOG and triangle PET, where side DO is congruent to side PE and side DG is congruent to side PT. What is the missing congruent part to complete the statement using side, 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 or SSS congruence postulate? You have 10 seconds to answer. Go! You got it right, learners. Side GO congruent to side PE is the correct answer. Let us now proceed to find my missing part number 2. The two triangles, namely triangle ICE and triangle TRY, have hatch marks on their angles. Angle C and angle R is congruent since they are right angles. Another hatch marks for angle E and angle Y, so they are also congruent. Find the missing part to complete angle side angle or ASA congruence postulate. I repeat, the two right triangles, namely triangle ICE and triangle TRY, have hatch marks on their angles. Angle C and angle R is congruent since they are right angles. Another hatch marks for angle E and angle Y, so they are also congruent. Find the missing part to complete angle side angle or ASA congruence postulate. Your 10 seconds starts now. If your answer is side CE congruent to side RY, then you are correct. Good job. Moving on to find my missing part number 3. The two triangles, namely triangle REA and triangle MEA, are formed when angle bisector EA bisect triangle REM. Side RE is congruent to side ME. Side EA is congruent to side EA. Find the missing part to complete side angle side or SAS congruence postulate. Again, the two triangles, namely triangle REA and triangle MEA, are formed when angle bisector EA bisect triangle REM. Side RE is congruent to side ME. Side EA is congruent to side EA. Find the missing part to complete side angle side or SAS congruence postulate. You have 10 seconds to answer. Go! Awesome! The correct answer is angle REA congruent to angle MEA. Remember that when angle bisector bisect an angle, the angles formed are congruent. Next we have find my missing part number 4. Given two right triangles facing each other and meet at point B, namely triangle ABE and triangle CBD. Angle A and angle C are congruent since they are right angles. The other hatch mark shows that angle ABE is congruent to angle CBD. Complete the statement using angle side angle or ASA congruence postulate. Again, given two right triangles facing each other and meet at point B, namely triangle ABE and triangle CBD. Angle A and angle C are congruent since they are right angles. The other hatch mark shows that angle ABE is congruent to angle CBD. Complete the statement using angle side angle or ASA congruence postulate. You have 10 seconds to answer. Go! Wow, you're doing great. The correct answer is
side AB congruent to side CB. And for the last item, find my missing part number 5. The two triangles, namely triangle GNA and triangle GEL, are formed when segment AL intersects segment NE at point G. Point G is the midpoint of the two segments. Therefore, side NG is congruent to side EG. Side AG is congruent to side LG. What is the missing statement to complete side angle side or SAS congruence postulate? Your timer starts now. Very good. The missing part is a vertical angle, namely angle NGA and angle EGL. Note that vertical angles are congruent. Congratulations, learners! You are now ready to answer the drill in your learning activity sheet on pages 8 to 11. You may screenshot the following problems and answer it on a piece of paper to be submitted to your respective mathematics teacher. Before I end, I want to share this thought to ponder by Israel Moore Ivor. Never be afraid to try. The only angle through which you can approach success is by triangle. You may fail if you try. If you fail, rise up and try again and again. I hope you learned a lot today. Again, I am Maria Corazon and Tolentino, your mathematics anchor teacher. Until next time, keep safe and God bless everyone. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Kabahagi mo. Radyo Pilipino.
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, ito ang kabahagi mo. Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod to nga virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kumbaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Live mula po dito sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCPC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Ginang Villa Rose Catalan Valdez, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ikawalong baitan. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kamusta mga kapantas?
Naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan. Isang karangalan na kayo'y makasama at maghatid ng kaalaman at karunungan ngayong araw. At bagamat tayo ay nasa panahon ng pagsubok at pandemya, hindi tayo susuko. Bagkus tayong lahat ay babangon at sabik na tutuklas ng bagong kaalaman at karunungan para sa magandang kinabukasan. Tayo ay may layuning 3 M. Makinig, makibahagi, at naway mamutawi sa inyong isipan ang inyong natutunan. Kaya tayong lahat ay sumama sa ating gagawing talakayan. Ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0912-518-2255. Uulitin ko, ito ay 0912-518-2255 at aking sisikaping tugunan ang inyong mga katanungan. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto at maayos na naririnig ang ating broadcast. At upang higit ninyo itong maintindihan at maisaisip, sa mga nakikinig ng radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino, ilagay lamang sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas mahigit ninyong malinaw na marinig at maliwanag ang inyong naririnig. Handa na ba kayo? Mabuti! Pero bago tayo dumako sa ating talakayan, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral. Una, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Ginoong Reydo? Magaling! Ito ay tungkol sa pag-uugnay ng balitang napanood sa balitang napakinggan. Alam niyo ba mga kapantas, na sa kasalukuyan, isa sa mga itinuturing na pinakamalakas makahikayat at maka-impluwensya sa isip at damdamin ng tao ay ang mass media. Madali nitong napupukaw ang interes ng mga tao sapagkat ginagamitan ito ng audio o ang inyong pandinig at visual ang inyong paningin. Ang mass media ay tumutukoy sa iba't ibang paraan ng komunikasyon kung saan naaabot nito ang maraming tao sa mundong tinatawag na audience o receiver na wala namang personal na relasyon sa mga sender nito. Nakapaloob sa mass media ang larangang broadcast na pinapapalooban ng radyo o telebisyon, print na binubuo naman ng pahayagan at limbagan, advertising tulad ng commercial ads at patalastas, posters, billboards, streamers, pelikula at maging video technology. Ang mga nabanggit na medium ng mass media ay nagsisilbing instrumento o lakas na humihigop sa utak ng mga tagatanggap ng mensahe o ang receiver mula sa tagapagsalita o ang source. Itinuturing na mekanismo ng pagbabago ng kulturang Pilipino ang mass media, sapagkat may kakayahan itong baguhin ang paniniwala at pagpapahalaga ng isang tao sa mabilis na paraan. Kaya napakahalagang sinusuri ng bawat isa ang nilalaman o mensaheng ipinahahatid na kanilang pinapanood, binabasa o maging kanilang pinapakinggan. Napakahusay ng ipinakita mong galing sa nakaraang aralin. Tunay na walang anumang makapipigil upang matuto ang isang mag-aaral na tulad mo. Ngayon ay ating tuklasin ang isang aralin na kung saan ay mababatid ang mga gamit ng lolo at lola sa paglilibang at pagbatid ng kaganapan sa kanilang paligid noong nakalipas na panahon. Handa ka na ba? Halina't alamin natin. Ang ating aralin ay may layong nabibigyang kahulugan ang mga salitang ginamit sa radio broadcasting na may code na 78, 50, 3D, E30.
Ito ay mula sa ating Most Essential Learning Competencies o ang MELCs. Para sa ating unang gawain, sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Tignan ang mga larawan. Anong ideya mo sa mga ito? Ano ang iyong paboritong estasyon sa radyo? At bakit mo ito nagustuhan? At para sa susunod na gawain, basahin at unawain ang mga sumusunod na impormasyon. Isang medium ang radyo upang makapaghatid ng balita at mga impormasyon sa mga mamamayan. Ginagamit din ito sa pagpapalaganap ng mga babala at panawagan. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga tagapagbalita at komentarista sa radyo. Nakaka-impluwensya sila ng malaki at malawakan sa kabuuan ng lipunan. Katulad na lamang ng panawagan nila sa pagliligtas ng kalikasan. Script. Ito ang taguri sa manuskrito ng isang audiovisual material na ginagamit sa broadcasting. Ito ay nakatitik na bersyon ng mga salitang dapat bigkasin o sabihin. Ginagamit ito sa produksyon ng programa. Ito ay naglalaman ng mga mensahe ng programang dapat ipabatid sa mga nakikinig. Napakahalaga nito sapagkat ito ang nagsisilbing gabay ng mga tagaganap na direktor. Sa broadcasting, ang nilalaman ng komunikasyon na gagamitin sa media, tulad ng radyo, ay ilalagay mula sa script. Bilang script, ito ay gagamit muna ng print medium. Mula sa formang ito, ang script ay gagawing pasalita at gagamitan ng tunog. Dahil dito, ang script ay isang transisyon lamang sa pakikipagkomunikasyon sa pamamagitan ng radyo. Maririnig lamang ng mga tagapakinig sa pamamagitan ng radyo kung ano ang nakasulat sa script. Ayan na mga kapantas! Nalaman na natin ang ilang usapin tungkol sa radio broadcasting. Alamin naman natin ang mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. Una, advertising agency. Ito yung mga ahensyang bumuo, nagplano, at naglagay ng anunsyo sa radyo. Airwaves. Ito ang medium na dinadaanan ng signal ng radyo o telebisyon na kilala ring spectrum. Susunod, AM. Nangangahulugang amplitude modulation. Tumutukoy sa standard radio band. Amplifier. Kakayahang baguhin ang lakas ng tunog. Analog. Isang uri ng waveform na diretso tuwid. Announcer, ang taong naririnig sa radyo na may trabahong magbasa ng script o mga anunsyo. Backtiming, pagkalkula sa oras ng intro. Band, ito ang broadcasting range o lawak na naaabot ng pag-broadcast o haba ng waves ng isang tunog o yung tinatawag nating wavelengths of sound. Susunod, bed. Tumutukoy sa elemento ng produksyon gaya ng musikang instrumental, patuloy na sound effect at iba pa. Billboard. Maririnig matapos ang balita. Ipinababatid sa mga tagapakinig kung anong produkto ng isang sponsor ang naghatid ng balita. Halimbawa na lamang nito, ang programang ito ay nahatid sa inyo ng Pan de Barangay, ang pasalubong ng bayan. Susunod, broadcast media. Paghahatid ng impormasyong audio o visual sa pamamagitan ng medyang pangmasa tulad ng radyo,
telebisyon at iba pa. Board. Pagkukontrol sa audio at output habang kasalukuyan ang pag-broadcast or recorded sources. Susunod, bumper. Ginagamit sa pagitan ng balita at patalastas. Ipinababatid nito sa tagapakinig na may pagitan o break ngunit may balitang kasunod. Halimbawa na lamang nito, magbabalik ang ating palatuntunan matapos ang ilang paalala. Susunod, bumper music. Ito yung music clips na ipinaririnig kapag maglilipat ng programa gaya ng paglalagay ng komersyal para maiwasan ang dead air. Clutter, lubhang maraming bilang ng patalastas o iba pang elemento na hindi kasama sa mismong programa na sunod-sunod na pinapatugtog. Susunod, cue. Isang palatandaan sa pagsisimula at patuloy na pagsasalita o pagpaparinig ng ni-record at iba pa. Data transmission. Paghahatid ng datos gaya ng mga mensahe sa audio o video. Susunod, dead air. Walang anumang naririnig sa radyo, karaniwan ito sa computer error, operator error, at iba pa. Delayed broadcast. Programang inirecord o hindi live na ipaparinig sa ibang araw. Susunod, feedback. Isang nakakairitang tunog na nilikha ng pagtatangkang palakasin ang speaker sa paglalapit dito ng mikropono. FM. Isang paraan ng paglalagay ng datos sa isang alternatibong current. Susunod, frequency. Ang technical na kahulugan nito ay electromagnetic wave frequency. Susunod, jingle. Kantang pang-komersyal o pang-estasyon. Susunod, mixing. Ito ang pagtitimpla at pagtiyak ng tamang balanse ng tunog. Open music. Live ang broadcast. Isang mikroponong nakabukas sa partikular na oras. Ayan! Nalaman na natin ang mga salitang ginamit sa radio broadcasting. Narito pa ang ilan mga kapantas. Playlist. Opisyal na talaan ng mga kantang patutugtugin ng isang estasyon sa isang takdang araw o linggo. PSA o ang tinatawag na Public Service Announcement, ang isang ad na tumatakbo para sa pampublikong interes sa halip na para sa isang produkto. Susunod, on air. Tanda na kasalukuyan na ang pag-broadcast. Q. Hanin ng mga patalastas na pinagsunod-sunod. Susunod, remote. Tawag sa live broadcast na hindi isinagawa sa loob ng studio kundi sa ibang lokasyon. Radio script. Isang isinulat na material na naglalahad kung ano ang gagawin at sasabihin. Ginagamit ito para masiguro na maayos ang daloy ng programa at matiyak ang tamang teknikal at impormasyon. Susunod, share. Bilang ng taong nakinig sa isang istasyon sa takdang panahon. Sign on. Ang oras ng estasyon ng radyo ay nagsisimula sa pag-broadcast nito. Susunod, simulcast. Ang pag-broadcast ng isang programa sa dalawa o higit pang magkaibang estasyon. Streaming. Ang paglilipat ng audio o tagalikha ng signal
sa isang transmission medium. Susunod, transmitter. Ang pinanggalingan o tagalikha ng signal sa isang transmission medium. Voice-overs, isang teknik pamproduksyon na pinagsasalita ang isang tao na maaaring live o ini-record. Ayan na! Napakarami na nating nalaman ng mga salita na ginagamit sa radio o radio broadcasting. Natatandaan pa ba? Halina't ating alamin. Para sa gawaing pagkatuto bilang 2, sa graphic organizer sa ibaba ay matutunghayan ang ilang mga salitang ginamit sa radio broadcasting. Bigyang kahulugan ang mga ito. Gayahin ang format at sagutan sa sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto para sagutin ang mga sumusunod. Una, cue. Ikalawa, voice over. Ikatlo, frequency. Ika-4, simulcast. Ika-5, playlist. At ika-6, sign on. Okay, tapos na ang 2 minuto. Halina't ating alamin ang tamang sagot. Una, cue. Ito yung mga halay ng mga patalastas na pinagsunod-sunod. Ikalawa, voice over. Isang teknik pang produksyon na pinagsasalita ang isang tao na maaaring live o ini-record. Ikatlo, frequency. Ang technical na kahulugan nito ay electromagnetic wave frequency. Ika-4, simulcast. Ang pag-broadcast ng iisang programa sa 2 o higit pang magkaibang estasyon. Ika-5, playlist. Opisyal na talaan ng mga kantang patutugtugin ng isang estasyon sa isang takdang araw o linggo. At ang huli, sign on. Ang oras ng estasyon ng radyo ay nagsisimula sa pag-broadcast nito. Nakuha ba ang mga tamang sagot? Magaling mga kapantas! At para sa ating gawaing pagkatuto bilang 3, tama o mali. Isulat ang tama kung tama ang pahayag at mali kung mali ang pahayag. Isulat ang inyong kasagutan sa inyong sagutang papel. Una, script ang taguri sa visual material na ginagamit sa broadcasting.
Script ang taguri sa visual material na ginagamit sa radio broadcasting. Kung ang sagot nyo ay tama, mahusay ka, kapantas. Ikalawa, malakas makahikayat ang social media. Malakas makahikayat ang social media. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling, kapantas. Ikatlo, walang sinusunod na format ang script na panradyo. Walang sinusunod na format ang script na panradyo. Kung ang sagot nyo ay mali, mahusay ka. Ikaapat, voice-overs ang tawag sa teknik pangproduksyon na pinagsasalita ang isang tao na maaaring live o inirecord. Voice-over ang tawag sa teknik pangproduksyon na pinagsasalita ang isang tao na maaaring live o inirecord. Kung ang sagot nyo ay tama, magaling, kapantas. At panghuli, ang radyo ay itinuturing na go anywhere na medium. Ang radyo ay itinuturing na go anywhere na medium. Ang tamang sagot ay tama. Inaasahan ko na nakuha niyo lahat ang tamang sagot, mga kapantas. At para sa ating paglalapat, naglipa na ngayon ang fake news lalo na sa social media tulad ng Facebook. Bilang kabataan, paano mo susuriin ang mga impormasyon at mga balita kung ito ay katotohanan o hindi? Sulat ang inyong kasagutan sa inyong sagutang papel. Naglipa na ngayon ang fake news lalo na sa social media tulad ng Facebook. Bilang kabataan, paano mo susuriin ang mga impormasyon at mga balita kung ito ay katotohanan o hindi? Isulat ang inyong kasagutan sa inyong sagutang papel. At para sa ating trivia, Filipino, know nyo ba? Naitatag noong October 19, 1953 ang DZAQ. Ang unang pinalinhan ng DZMM ay ang kauna-unang himpilan ng radyo na itinatag ng dating ABS o ang Alto Broadcasting System na pagmamay-ari ng pamilyang Quirino sa ilalim ng anak ni Pangulong Elpidio Quirino na si Antonio. Ito ay nagsimula sa isang eksperimental na himpilan na DZBC bago mag-1953. Itinampok sa himpilang ito sa mga unang panahon ang balitaan, aliwan at musikahan sa AM format na naging basehan din ng DZAQ TV3 hanggang sa magsanib ang ABS at CBN upang makabuo ng bagong network noong 1967. Filipino! At para sa inyong mga kasagutan o activity, isend ito sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang hashtag kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay aking tutugunan. Laging isa-isip at isa-puso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginang Beulah Rose Catalan Valdez, ang inyong guro sa Filipino, ikawalong baitang, na nagsasabing, alam naman natin lahat na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero tandaan na ang isang mabuting edukasyon ay malaking bahagi ng buhay ng isang kabataan. Ito ang magiging pundasyon para sa isang magandang kinabukasan. Mga kapantas, hanggang sa muli!
kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo. Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. 1 FM. 1 FM. 1 lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, sumasahimpapawid sa bayan ng Bamban Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakabubuo ng mga hakbang upang magkaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto kasama na ang pamamahala sa oras na ginugol dito. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto
at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 188 hanggang 175. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin tungkol sa pamamahala sa paggamit ng oras, atin munang balikan ang ating nakaraang leksyon. Tayo ay ginawang katiwala ng Diyos sa maraming bagay. Isa na rito ang paggamit ng oras. May tungkulin tayo na gamitin ng oras na may pananagutan sapagkat ito ay hindi na maibabalik kailanman. Ang kakayahan ng tao ang tumutukoy sa epektibo at produktibong paggamit ng oras sa anumang aspekto. Kung ang sagot ninyo ay pamamahala sa oras, mahusay. Sa pamamagitan ng pamamahala sa paggamit ng oras, tataas ang produktibidad, pagkamabisa, at kagalingan sa paggawa. Sa episode natin ngayon, tatalakayin natin ang mga hakbang sa pamamahala sa paggamit ng oras upang magkaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto. Ang pagwawalang bahala sa oras, ang pagpapahuli sa anumang gawain at ang pagpapaliban sa mga bagay na dapat gawin sa tamang panahon ay pag-aaksaya sa sariling panahon at sa panahon ng iba. Ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng gawain. Maitutuwid ang pagtingin sa oras kung bibigyan ng halaga ang sariling panahon at ang panahon ng ibang tao. Kaya narito ang ilang mga hakbang sa pangangasiwa o pamamahala ng oras na makakatulong sa sarili, sa kapwa, at sa bansa sa pagkakaroon ng kalidad o kagalingan sa paggawa. Una, ang pagsisimula sa tamang oras. Ang bawat gawain ay kailangang simulan sa itinakdang oras. Hinihikayat ka na simulan mo ang bawat araw bilang isang bayani. Ito ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tunay na pagbabago na walang iba kundi ang gawing on time ang Filipino time. Ikalawa, pamamahala sa pagpapabukas-bukas. Ayon sa psikolohistang si Clary Lay, ito ay ang puwang o gap mula sa oras na binalak mong gawin ang isang bagay at sa aktwal na oras ng paggawa. Ang puwang ng oras na ito ay siya sanang kukumpleto o tatapos sa bagay na iniiwasan o pinagpapaliban mong gawin. Makabubuting alamin ang mga sirkumstansya at mga dahilan ng iyong pagpapabukas nang sa gayon ay mapamahalaan mo ito. Gusto mo bang alamin kung gaano kakadalas nagpabukas-bukas? Narito ang mga karaniwang indikasyon na ikaw ay maaaring nagpabukas-bukas. Una, paghahanap ng dahilan na iwanan ang isang gawaing nasa mataas na prioridad. Pangalawa, pagpapaliban ng isang gawain dahil hindi mo pa ito gustong gawin. Ikatlo, paggawa ng mga bagay na hindi kasing halaga sa mga nakalista sa prioridad. At panghuli, paghihintay kung kailan malapit ng deadline sa kakapalamang gagawa. Makatutulong sa iyo na suriin mo ang iyong sarili kung kailan ka natutuksong magpabukas-bukas upang mapamahalaan mo ito at maalis sa iyong sistema ang ganitong ugali. Ngayon, tumako tayo sa ikatlong hakbang sa pangangasiwa o pamamahala ng oras.
ang prioritisasyon. Ito ang pagtatakda kung anong mga gawain ang gawin at tapusin sa takdang oras. Sa pamamagitan nito, mapapamahalaan mo ang paggamit ng iyong oras at matupad ang iyong mga tunguhin. Sa prioritisasyon, dapat mong malaman ang pagkakaiba sa importante at sa kailangan agad, maging ang pagkilos ng may kamalayan sa agarang pangangailangan. Paano nga ba nagkakaiba ang importanteng gawain at kailangang gawin? Upang masagot ang tanong na ito, kilalanin mo kung ang kailangang gawin agad na hinihingi sa iyo ay tunay ba na mahalaga ayon sa kaugnayan nito sa iyong tunguhin, prioridad, at sa papel mo sa sitwasyong iyong kinaroroonan. Kailangang matutuhan mo sa dalawang sitwasyong ito ang maiwalay ang tunay na emergency o importante na sitwasyon mula sa sitwasyon na kailangang tugunan agad, subalit hindi naman gaano ka-importante. Ang pang-apat na hakbang sa pangangasiwa o pamamahala ng oras ay ang pag-i-schedule. Ang pagkakaroon ng schedule ay isang mabisang paraan upang mapangasiwaan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo at sa iyong paggawa. Malaking bahagi sa pamamahala sa paggamit ng oras ay mula sa epektibong pag-i-schedule ng iyong mga gawain. Sa pagbuo mo ng schedule, hindi lang isinasaalang-alang ang iyong mga prioridad na gawain. Magkakaroon ka rin ng panahon para sa mga hindi inaasahang mga pangyayari na maaaring gugulo sa iyong schedule. Kapag nakabuo ka na ng matibay na schedule na sumasalamin sa iyong prioridad at personal na tunguhin, panalo ka na! Mapamamahalaan mo na ang paggamit ng iyong oras at magkakaroon ng balanse ang iyong buhay. Ngayon, atin namang alamin ang mga hakbang sa pagbuo ng schedule. Una, magsimula sa pagkakaroon ng master schedule. Ito ang talaan ng mga araw sa isang linggo, ang mga magagamit na oras sa linggong iyon, at ang mga gawain na nakatakda na sa iyong schedule. Pangalawa, gumawa ng chart at isulat dito ang lahat ng nakatakdang gawain na alam mo na. Pangatlo, magkaroon ng hanay sa chart para sa mga oras sa mga gawaing nakatakda bawat araw. Pang-apat, siguraduhin nasa schedule din ang iyong oras para sa pamamahinga. Panlima, ang natitira na lamang ngayon ay ang mga oras na magagamit mo upang matulungan kang maging produktibo sa iba pang mga maaari mong gawin sa iyong buhay. Kailangan mong gamitin ang iyong talaan sa iyong prioridad na gawain bilang gabay sa pagtatakda mo ng oras sa mga gawaing ito upang maging kumpleto na ang iyong schedule. Pang-anim, patuloy na kumpletuhin ang mga araw sa iba't ibang gawain na itatakda mo sa kani-kanilang mga oras sa iyong schedule. Pampito, siguraduhin ding magtira ng espasyo para sa mga hindi inaasahang darating na gawain. Kung may schedule ka na sa mga mahalagang gawain sa iyong buhay at magiging matapat ka rito, makikita mo na magiging epektibo at produktibo ka sa iyong paggawa at kokonti ang tsansang mahulog ka sa bitag ng pagpapabukas-bukas.
Mahalagang huwag magsayang ng oras sapagkat ang anumang oras na nasayang ay hindi na kailanman maibabalik. Kaya narito ang ilan sa mga paraan na maaari din nating isaalang-alang upang mapangisiwaan o mapamahalaan natin ng wasto ang paggamit ng oras. Una, pagtukoy sa iyong layunin na magbibigay ng direksyon sa nais mong matupad. Magplano para sa iyong buhay. Ikalawa, pagtukoy sa kung ano ang iyong pangangailangan sa kinakaharap na gawain. Ikatlo, pagtasa sa mga gawain. Kung ito ay malawak, simulan mo sa pinakamaliit na gawain hanggang sa mabuo at matapos ang gawain. Ang pagsimula sa pinakapayak at madaling gawain ay makapagdudulot ng kasiyahan o tinatawag nating sense of achievement. Ikaapat, pag-aayos ng mga konkretong hakbang o plano ng pagkilos upang matapos ng maayos. Ikalima, magtakda ng araw kung kailan tatapusin ang gawain. Iwasang malihis sa ibang gawain. Ika nga, kailangan mong mag-focus. Ika-anim, gumawa. Itakda ang oras ng paggawa. Gantimpalaan ang sarili sa tuwing may natatapos na gawain. Ikapito, tasahin kung nagawa ang nararapat gawin. Maging matyaga at kapaki-pakinabang. Huwag kang susuko. Kahit ang pinakamasipag na tao ay hindi kayang gawin ang lahat ng gawain. Kaya naman kailangan na nakaplano ang pagsasagawa ng bawat isa batay sa halaga ng mga ito. Ang pagpaplano ng gawain bago ang takdang panahon ay makatutulong upang ikaw ay maging responsable, kapaki-pakinabang at matagumpay na mag-aaral. Gayon na rin bilang kasapi ng isang pamilya, lipunan at bansa. Sa puntong ito, nais kong magbahagi sa inyo ng isang maikli ngunit makabuluhang kwento na may pamagat na si Haria. Nararamdaman kong excited na kayo, kaya heto na, makinig kayong mabuti. Si Haria. Minsan may isang hari at isang tamad na lalaki na nagngangalang Haria. Mabuti silang magkaibigan. Isang umaga, tinanong ng hari ang kanyang kaibigan, "Bakit hindi ka humanap ng trabaho upang ikaw ay kumita ng pera?" Sumagot si Haria, "Wala kasing nagbibigay ng trabaho sa akin. Pinagsabi ng mga kaaway kong hindi daw ako marunong gumawa sa takdang oras." Ang mabuting hari ay tumugon, "Maaari kang pumunta sa imbakan ng aking mga yaman at doon mamulot ka ng kayamanan hanggang sa paglubog ng araw." Nagmamadaling umuwi si Haria upang ibalita sa kanyang asawa ang utos ng hari. Inutusan siya ng asawa, "Sige, pumunta ka na ngayon at kunin mo ang mga ginto at mga mamahaling bato." Tumugon si Haria, "Huwag muna, pakainin mo muna ako ng tanghalian." Matapos ang pananghalian ay nagpahinga pa ng 1 oras si Haria. Sa bandang hapon na niya kinuha ang kanyang kagamitan at nagtungo sa palasyo. Sa kanyang paglalakad, nakaramdam siya ng matinding init at nagpa siyang maupo sa ilalim ng puno upang magpahinga. Makalipas ang 2 oras, bumalik siya para ipagpatuloy ang paglalakbay.
ngunit nakakita siya ng isang lalaki na nagtatanghal ng mahika. Huminto siya upang manood. Nakaisang oras siya sa panonood nang siya ay makarating sa palasyo. Ang araw ay palubog na. Ang pintuan ng palasyo ay sarado na. Nawa ay naibigan ninyo ang aking kwento. Kung kayo ay nakinig ng mabuti, maaari nyo bang sabihin sa akin kung sino ang dalawang pangunahing tauhan sa kwento? Kung ang inyong sagot ay sina Haria at ang hari, mahusay. Pinahalagahan ba ni Haria ang takdang oras na ibinigay sa kanya ng hari? Tumpak ang inyong sagot. Hindi niya pinahalagahan ang takdang oras, panahon at pagkakataon na ibinigay sa kanya. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin at kwento ngayon. Una, ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng gawain. Ulitin ko, ang hindi pagsunod sa tama at takdang oras ay dahilan din para maisakripisyo ang kalidad ng gawain. Ikalawa, ang pagwawalang bahala sa oras, ang pagpapahuli sa anumang gawain, at ang pagpapaliban sa mga bagay na dapat gawin sa tamang panahon ay pag-aaksaya sa sariling panahon at sa panahon ng iba. Ulitin ko, ang pagwawalang bahala sa oras, ang pagpapahuli sa anumang gawain, at ang pagpapaliban sa mga bagay na dapat gawin sa tamang panahon ay pag-aaksaya sa sariling panahon at panahon ng iba. Ikatlo, maitutuwid ang pagtingin sa oras kung bibigyan ng halaga ang sariling panahon at ang panahon ng ibang tao. Maitutuwid natin ang pagtingin natin sa oras kung bibigyan natin ng halaga ang sariling panahon at ang panahon ng ibang tao. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung may natutunan kayo mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot. Muli, pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ito ay ang puwang mula sa oras na binabalak mong gawin ang isang bagay at sa aktwal na oras ng paggawa. Muli, para sa unang bilang, ito ay ang puwang mula sa oras na binabalak mong gawin ang isang bagay at sa aktwal na oras ng paggawa. A. Pagsisimula sa tamang oras. B. Pamamahala sa pagpapabukas-bukas. C. Pag-i-schedule. At D. Prioritisasyon. Kung ang inyong sagot ay titik B, binabati ko kayo mga anak. Para sa pangalawang bilang, ito ay ang pagtatakda kung anong mga gawain ang dapat gawin at tapusin sa takdang oras. Ito ang pagtatakda kung anong mga gawain ang dapat gawin
at tapusin sa takdang oras. A. Prioritisasyon. B. Pag-i-schedule. C. Pagsisimula sa tamang oras. D. Pamamahala sa pagpapabukas-bukas. Kung ang inyong sagot ay titik A. Binabati ko kayo mga anak. Para sa pangatlong bilang, alin sa mga sumusunod ang indikasyon na ikaw ay maaaring nagpapabukas-bukas? Alin sa mga sumusunod ang indikasyon na ikaw ay maaaring nagpapabukas-bukas? A. Paghahanap ng dahilan na iwanan ng isang gawain. B. Pagpapaliban ng isang gawain dahil hindi mo pa ito gustong gawin. Paghihintay kung kailan malapit na ang deadline, saka pa lamang gagawa, letter C. At D. Lahat ng nabanggit. Kung ang inyong sagot ay titik D, binabati ko kayo mga anak. Para sa pang-apat na bilang, ito ay isang mabisang paraan upang pangiswaan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo sa iyong paggawa. A. Prioritisasyon. B. Pamamahala sa pagpapabukas-bukas. C. Pag-schedule. At D. Pagsisimula sa tamang oras. Kung ang inyong sagot ay titik C, pinabati ko kayo mga anak. Para sa panlima, ang mga sumusunod ay ang mga hakbang sa wastong pamamahala sa oras maliban sa A. Pag-i-schedule. B. Prioritisasyon. C. Pamamahala sa pagpapabukas-bukas. At D. Lahat ng nabanggit. Kung ang inyong sagot ay titik D, binabati ko kayo mga anak. Binabati ko kayong lahat sa mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, Sumasayang Papawid. Mula sa bayan ng Bamban, Tarlac, kasamang manunulat ng script na si Ginang Catherine H. de Chavez, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, pagpalain kayong lahat ng puong may kapal. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Project Tablet, nakapagbigay ng 222 tablets na may kasamang keyboard at stylus sa mga estudyanteng TARLAKHENYO. Ang Project Tablet ay may layuning mapagtibay, ipagpatuloy at mapataas ang antas ng edukasyon para sa mga kabataang TARLAKHENYO. Dagdag pa rito, ang Project Tablet ay tinatanaw ng pamahalang panlalawigan ng Tarlac bilang isang magandang oportunidad para sa mga estudyante na makasabay sa modernong mode ng teknolohiya at edukasyon. Pinangunahan ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap at ng pamahalang panlalawigan ng Tarlac ang pamamahagi ng mga tablets sa mga mag-aaral sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Patuloy na isinusulong ng Tarlac City Government ang advokasiyang Tarlac City Clean City.
Kamakailan sa pangunguna ng City Environment and Natural Resources Office, isinagawa kamakailan ang Information Education Campaign sa Suwizu Resettlement Elementary School at Kapulong Elementary School. Ipinaliwanag sa mga estudyante ang tamang pag-manage ng mga basura alinsunod sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, Grade 9 Ag Amazing Learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here in Josephine M. Cojuangco National Technical Vocational High School, here in Mayantok, Tarlac, via remote live broadcast. This is Teacher Micaela Lapitan Sinido, your teacher broadcaster in Grade 9 Science, giving you an ag-amazing and siyensya learning experience as we understand the world while learning science. I'm pretty sure that you are already excited to learn new things, especially about geothermal energy. But before we start, I would like to request you to go to a comfortable place for studying and bring with you your self-learning modules, your compendium of notes, your pen and paper to record salient pieces of information. If you have any question regarding our lesson, you can leave your questions on the comment section of our Facebook Live. Are you now ready to learn? Let's begin. Previously, we discussed about what geothermal energy is, its sources, and the procedure by which we can use it to produce electricity.
With that, let me check your knowledge about our previous lesson through an activity named thumbs up or thumbs down. Okay, so you just have to determine whether the following statements are true or not. For true statements, just key in the thumbs up icon, while for false statements, key in the thumbs down icon on the comment section of our Facebook Live. For those who are tuning into this channel via radio or television, just write the words thumbs up or thumbs down on your papers. You will be given 5 seconds to answer. Here we go. Okay, number 1. Geothermal energy is the energy that can be harnessed from geysers and hot springs. Again, geothermal energy is the energy that can be harnessed from geysers and hot springs. Your timer starts now. Time's up. What's your answer? Terrific. You're right. It's a thumbs up. Geysers, hot springs, along with volcanoes and fumaroles are good sources of geothermal energy. Now, let's proceed with the second statement. In a geothermal power plant, the steams cause turbines connected to a generator to spin, causing the production of electricity. Again, in a geothermal power plant, the steams cause turbines connected to a generator to spin, causing the production of electricity. Is it a thumbs up or thumbs down? Let's find out. Okay, it's thumbs up. Did you get it right? Good job. Now let's move to number 3. For number 3, geothermal heat pumps use the heat from deep inside the earth to produce steam to generate electricity. Again, geothermal heat pumps use the heat from deep inside the earth to produce steam to generate electricity. Your timer starts now. Okay, time's up. Is it a thumbs up or thumbs down? Awesome, it's thumbs down. Okay, so it is the geothermal power plant which uses the heat from deep inside the earth to produce steam to generate electricity, while geothermal heat pumps use the heat coming from the close to the earth's surface to heat water or provide heat for buildings. Okay, now let's move to the next statement. A fumarole is actually a spring that occasionally shoots out hot water and steam. Again, a fumarole is actually a spring that occasionally shoots out hot water and steam. So what do you think is the answer? Your timer starts now. Okay, is it a thumbs up or thumbs down? Okay, it's a thumbs down. Geysers are the ones which shoots out hot water and steam. And for the last statement, the Philippines ranks 3rd in the world's production of geothermal energy in 2021. The Philippines ranks 3rd in the world's production of geothermal energy in 2021. Well, what do you think of this? Okay, your timer starts now. All right, if you choose thumbs up, then you're right. Relative to this, United States is first in rank, followed by Indonesia, and according to the Department of Energy, 14.4% of the country's total power generation is produced from the geothermal energy. Were you able to get all of the answers correctly? Congratulations! Kudos to you, my grade 9 learners. You are indeed amazing. Surely you are now prepared for our lesson. Therefore, let's begin. Okay, so here are the objectives for today's lesson. Number 1, to identify some geothermal power plants in the country. Next one, to acknowledge the benefits brought by the presence of geothermal energies.
And lastly, to cite the advantages and disadvantages of using geothermal power plants or geothermal energy. Okay, so the Earth is believed to be extremely hot from within. This heat from the Earth's interior is a source of energy called geothermal energy. As we are all aware of, our country is located in the Pacific Ring of Fire. This implies that it is prone to intense volcanic activity and earthquakes. In addition to this, according to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, our country has 24 active volcanoes. Because of the presence of many volcanoes in the country, there is a large amount of heat deposited in it. With this, our country became one of the world's top producers of geothermal energy. In our country, geothermal power plants are used to generate electricity. Power plants are built in an area where it is particularly hot, just below the surface, such as near a group of geysers, hot springs, or volcanoes. According to Guido Delgado, the chairman of NAPOCOR from 1994 to 1998, the exploration of geothermal energy in the country started somewhere in 1950s under the helm of Professor Arturo Alcaraz, who headed the Commission of Volcanology. The commission studied and made an inventory through geological mapping and surveys and test drilling for the possible sources of geothermal energy. By 1967, a historic lighting commenced in Tiwi Albay, signifying the start of the development of geothermal energy in that area. And power generation as well from the new power source commenced in Tiwi in 1979. It was later named as the first water-dominated geothermal system that can produce more than 160 megawatts. Therefore, with this, aside from Tiwi Albay, the Commission identified other areas where geothermal energy can be harnessed, including Makiling Banahaw, Maibara, Negros, Leyte, Biliran, and Mindanao. Okay, so here are some of the geothermal power plants in our country. For the first one, we have Macban Geothermal Power Plant. Macban is actually a short for Makiling Banahaw. This power plant is located in Calauan, Laguna. It is located near Mount Bulalo and Mount Ulilia. This power plant can produce 480 megawatts of electricity. It is also considered as the fourth biggest geothermal facility in the world. The geothermal site covers an area of 700 hectares and has been in operation since 1979. Next one, we have the Tiwi Geothermal Power Plant. This power plant is located in Albay and it can produce 275 megawatts of electricity. The Tiwi Geothermal Power Plant is near Malinaw Volcano, a volcano that is now extinct, yet has a pool of magma close to the surface. Next, we also have the Malitbog Geothermal Power Plant in Leyte. It can produce 232.5 megawatts of electricity. The power plant is one of the many power plants operating in Leyte. It serves 10 million households in Visayas with an average of 160 kilowatt-hour per household of 3 per month. Next one, we have the Mahanagdog Power Plant, and it is one of the many geothermal power plants in Leyte. Specifically, it is located in Ormoc and it can produce 180 megawatts of electricity. Now, here are the other geothermal energy sources in the country. As you can see, many geothermal power plants are found in Leyte, Albay, in Negros, Cotabato, Mindoro, Sorsogon, Laguna, and Biliran. These locations are known to have volcanoes or volcanic activities nearby. Okay, so as we all know, we are so blessed
for having so many geothermal power plants in the country. Geothermal energy is very beneficial to humans since we can use the steam and hot water produced from the inside of the earth in generating electricity and in heating our buildings. Okay, however, what are the other ways by which humans use geothermal energy? Okay, let's find out. So here are the other sources of geothermal energy. Geothermal energy is one of the oldest types of power used by humans. Geothermal energy from natural pools and hot springs has also been used for cooking, bathing, and warmth. Here's a brief overview as to how people used geothermal energy in the ancient times. Okay, so archaeological evidence shows that the earliest direct use of geothermal energy occurred at least 10,000 years ago in North America, wherein indigenous peoples were drawn to hot springs for both spiritual and practical reasons. In addition to that, the Romans also built shrines at hot springs, many of which yield archaeological evidence that people sought to communicate with their gods and goddesses. At the shrine to the goddess Minerva at Bath, for example, archaeologists have uncovered 130 lead tablets upon which had written various pleas to gods for assistance. On the other hand, in ancient times, baths heated by hot springs were used by the Greeks and Romans, and examples of geothermal space heating date at least as far back as the Roman city of Pompeii during the 1st century CE. Okay, so the Greek physician Hippocrates also promoted the health benefits of bathing. And furthermore, the Roman author Pliny the Elder also promoted health benefits of using geothermal bath by writing about the particular benefits of hot mineral baths for people suffering from muscle, joint, or paralytic ailments. And that is how people on ancient times used geothermal energy. The first effort to harness geothermal energy for industrial use came in 1818 in the Tuscan region of Italy, where French engineer François Jacques de Larderel pioneered a new way to extract boric acid from hot springs. Larderel was the first to harness the region's substantial geothermal energy to drive the process. However, it was in 1904 when the Italian scientist Piero Gonuri Conti successfully used geothermal energy to power a small generator capable of lighting several light bulbs. This modest beginning was the foundation for much larger experiment, and in 1913, Larderello became the site of the world's first commercial geothermal power plant. And this is where countries, including the United States, started geothermal energy exploration. Okay, there you go. Now you just learned a brief history on how ancient people used geothermal energy. This time, let's discuss how people currently use geothermal energy. Number 1, humans use hot mineral springs for bathing up until today. Many people believe that bathing in a mineral-rich hot spring can provide health benefits. Second, we can also use it to cook food. Next, it is used to heat building or even multiple buildings. Hot water near the Earth's surface is piped into buildings for heat. A district heating system provides heat for most of the buildings in Reykjavik Island, where it is known to have a very low temperature. And next, industrial application of geothermal energy include food dehydration or drying, gold mining, and milk pasteurization. Okay, so geothermal energy is indeed beneficial, right? And yes, I totally agree to that. Now, let's proceed with the discussion of the advantages and disadvantages of using geothermal energy. Let's start first with the advantages of using geothermal energy.
First, geothermal energy is one of the energy sources with less carbon footprints. Carbon footprint is defined as the amount of energy, gases, and specifically carbon dioxide emitted by something during a given period of time. Since geothermal energy produces less carbon footprints, this only implies that it is safer for the environment. Furthermore, geothermal energy does not emit harmful chemicals into the atmosphere in producing electricity, since it does not require the use of fossil fuel. Second, it is a renewable energy source. This only means that it is a sustainable form of energy that is always available to be tapped into to provide a continuous supply of heat and electricity. Next, it has a huge potential in generating more electricity. For number 4, unlike solar and wind power, geothermal power is not weather dependent. This means that occurrences like typhoons cannot disrupt the generation of electricity by geothermal power plants. Geothermal installations, on the other hand, require minimal maintenance compared to the conventional power. As a result, they are reliable and cheap in operation. And lastly, it can power everything from a small house to a large commercial spaces. On the other hand, do you have any idea about the possible disadvantages of using geothermal energy? Can you name some? All right, let's find out if you're right. I know you are. So here are the disadvantages of using geothermal energy. Number 1, this type of energy source requires large amounts of water. Moreover, electricity is needed to operate heat pumps. Damage to among other things, can cause power plants have high initial cost to build. And lastly, geothermal power plants are location specific. They must be built near tectonic plates on the Earth's crust, which can be dangerous. Okay, so today you have learned about some of the geothermal power plants in our country. You have also learned about the different uses, as well as the disadvantages and advantages of using geothermal energy. And with that, let's check your understanding for today's lesson through a simple activity entitled Choose the Right. For this activity, you will be asked with 5 questions, and all you have to do is to choose the correct answer within 5 seconds. Are you ready now? All right, let's start. Okay, for number 1. What form of energy is generated using hot water steam from deep in the earth? Again, what form of energy is generated using hot water steam from deep in the earth? Number 1, or letter A, geothermal, B, hydropower, C, solar power, or D, dendrothermal. Okay, your timer starts now. Okay, so what is the correct answer? If you choose letter A, then you are right. Congratulations. For number 2, which of the following is considered to be an advantage of using geothermal energy? Again, which of the following is considered to be an advantage of using geothermal energy? A, it has high carbon footprint. B, it is location specific. Letter C, low initial cost to build. Letter D, it is renewable. Your timer starts now. Okay, so the correct answer is letter D. Okay, did you get it right? Terrific. Number 3. What are the 2 volcanoes that run the Macban geothermal power plant?
What are the two volcanoes that run the Macban Geothermal Power Plant? A. Mount Bulalo and Mount Olilia. B. Mount Taal and Mount Bulusan. Letter C. Mount Canlaon and Mount Olilia. Or letter D. Mount Canlaon and Mount Bulusan. Your timer starts now. All right, if your answer is letter A, then you are correct. Okay, congratulations for that. Okay, now let's move for number 4. Why is the Philippines the best place to build geothermal power plants? Why is the Philippines the best place to build geothermal power plants? A. Because Philippines is a rich country. B. Because the temperature in the Philippines is too hot. C. Because the Philippines is in the Pacific Ring of Fire. Or letter D. Because there is a lesser chance that an earthquake might happen. Your timer starts now. Okay, so what do you think is the correct answer? Terrific! It's letter C. Okay, moving on to number 5. Which of the following geothermal power plant can produce 480 megawatts of electricity and is also considered as the 4th biggest geothermal facility in the world? Again, which of the following geothermal power plant can produce 480 megawatts of electricity and is also considered as the 4th biggest geothermal facility in the world? A. Tiwi. B. Malitbog. C. Mahalagdok. Or letter D. Macban. Your timer starts now. Okay, the correct answer is letter D. Well, I have high hopes that you get all of the 5 items correctly. Because again, I know you are so amazing. Okay, with that, I hope that you learned something essential from our lesson for today. However, before we end our lesson, may I just request you to search for the factors affecting the climate of an area. Okay, search and read about the factors affecting the climate of an area. Okay, were you able to jot it down already? Okay? Okay, so time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. I hope you learned a lot today. I am teacher Micaela Lapitan Sinido, your grade 9 science teacher broadcaster for today. In the light of the present pandemic, I would then again like to share to you this quotation from Marie Curie. Nothing in life is to be feared, it is only to be understood. Now is the time to understand more so that we may fear less. God bless everyone. Have a nice day. Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinipapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, nagtong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para kung pati nga tatakon pamilya. Mga tulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hana nga rumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also viewed at Channel 100 of Converge Cable TV. Today, we are going to learn about proving theorems on kites, and this is on Lesson 5 of Quarter 3 on the third week of the third quarter. Now, before we begin, we are going to have the following objectives. We are going to recall the theorems on trapezoid, determine the properties of a kite, and proves theorems on kites. In behalf of Ma'am Marie Josephine B. Andrade, I am Ma'am Renilyn Eliapitan, your teacher broadcaster for today. My dear learners, I want you to bring out or get your math materials like ruler, protractor, pencil, ball pen, and your notebook. If you have your compendium with you, turn it to pages 19 to 21, and for your SLMS, you have pages 13 to 17. I hope you are ready to listen now. Participate actively as we walk through the world of kites. I am also expecting you and requesting you to have a 101% attention, and we are going to navigate together today's lesson. But first, we are going to review our past lesson last Monday, which is all about isosceles trapezoid. One of the theorems that we have learned is if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then its base angles are congruent.
Another one, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the diagonals are congruent. And the last one is if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then opposite angles are supplementary. Are you ready? To recall the theorems, let us apply or apply it to an illustrative example. Now get your notebook, your ruler, your pen, or your materials. Now let us draw isosceles trapezoid MATH with line segment MA and line segment HT as the bases and line segment LV as the median. You are also given that the measure of angle HMA is equal to 115 degrees. And what are you going to do? You are going to find the measure of angle TAM. Second, what theorem justifies your answer? So with that, you can solve for the measure of angle TAM. So the answer here is 115 degrees. What justifies your answer? Do you know that? Yes, with the theorem, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then its base angles are congruent. Okay? Now, with the same illustration, you are given the measure of line segment AH, which is equal to 4y minus 3, and the line segment MT, which is equal to 2y plus 5. What are you going to look for? What is the value of y? And how did you solve for y? Then how long is each diagonals? And then what theorem justifies your answer? Okay, how are you going to do it? First, you are going to equate the diagonals because according to our theorem, diagonals are equal. So if you are going to solve for y, y is equal to 4. Okay, so how was that happened? So with the theorem, if a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the diagonals are congruent. So you just equate the two and then combine similar terms. You get 5 plus 3 equals 8, and 4y minus 2y is equal to 2y. And then divide both sides by 2, then you get y equals 4. So that is how we solve for y. And how long is each diagonals? Since we know that the value of y is already 4, then we will just substitute 4 to the measure of line segment AH, and that is 4 times 4 minus 3. So performing the indicated operation, we have AH is equal to 16 minus 3, and that is equals 13. So now let's proceed to the measure of line segment MT. So with the same value of y, substitute y with 4, and then multiply, then add 5. So we have 8 plus 5 equals 13. So our line segment MT is equal to 13, I mean. Now let's proceed to the word of kites. What are kites? What must be the essential questions that we could answer? The question is, how do I use properties of kites? Now let us define first what is a kite. A kite is a quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent. Okay, you have those different illustrations of a kite. From the definition, a kite is the only quadrilateral that we have discussed that could be concave. Do you know what is concave? Concave is having an outline or surface that curves inward. It is a polygon with at least one interior angle greater than 180 degrees. So, if a kite is concave, it is called a dart. And the angles between the congruent sides are called vertex angles. The other angles are called non-vertex angles. If we draw the diagonal through the vertex angles,
we could have two congruent triangles. Let us have an activity to determine the properties of a kite. First, you are going to draw kite CUTE, where line segment UC is congruent to line segment UT, and line segment CE is congruent to line segment TE. Consider diagonals line segment CT and UE that meet at point X. So, you must have a kite CUTE. Now, using your protractor, measure each of the angles with vertex at X, then record your findings. Then, maybe by 10 seconds, you will be done. So, counting 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I hope you have measured the angles correctly. Great job! This time, let us use your ruler to measure the indicated segments and record your findings. What are the segments? Segment CU, UT, segment CE, and segment TE. Then, record also your findings. Okay, with those measurements, you will see that there are two theorems related to kites as follows. Theorem number 1, in a kite, the perpendicular bisector of at least one diagonal is the other diagonal. The other one is the area of a kite is half the product of the lengths of its diagonals. Now, let us prove this one. So, say you have a kite. There are two pairs consecutive congruent sides. Okay, then there you have it, the two pairs of consecutive congruent sides. Then you have diagonals that are perpendicular, forming a 90-degree angle. Then you have a short diagonal that is bisected. Then you have one pair of opposite angles are congruent but not both. Keep all this in mind when you have a quadrilateral that is a kite. I think you are now ready to go through to the journey of the theorems of kites. Now let's take a look at the proof of theorem on kites. So, say you have, if a quadrilateral is a kite, then its diagonals are perpendicular. So again, let us draw a kite ABCD connecting A to B and C to D. And you have diagonals AB and CD, and they are perpendicular. So we have a perpendicular bisector. What is a perpendicular bisector? That is a special, that is a special kind of segment, ray or line, that intersects a given segment at a 90-degree angle. And it passes through the given segment's midpoint. All right, so let us find some measures. If you are given kite ABCD with diagonals AC and BD, which meet at point O. If segment BO is equal to 4 and CO to 3 and line segment DC is equal to 10, now let us find the following. What are the measures of line segment AB, OD, AD, and AO? Let's take the first one. What do you think are you going to apply so that you can solve for the segments asked? Okay. So since you can see right triangles formed by the perpendicular diagonals, then we can apply the Pythagorean theorem. So we have here AB squared equals 4 squared plus 3 squared. So getting the squares of 4 and 3, you have 16 plus 9, and you have 25 as the sum. So getting the square root of 25, you will find the measure of line segment AB, and that is equal to 5. So line segment AB is equal to 5.
Can we find OD? Yes. OD can also be found by using the Pythagorean theorem. And that is segment OD squared is equal to 10 squared minus 3 squared. So that is 100 minus 9. So you have 91. Getting the square root of 91 to find the segment of the measure of segment OD. So segment OD is equal to square root of 91. Can you guess now what is line segment AD by the theorems that you learned? Line segment is AD. Line segment AD is equal to 10. Why? Because line segment CD is equal to line segment AD. How about line segment AO? Our answer is 3. Why is it 3? Because CO, line segment CO, is also equal to line segment AO because the shorter diagonal is bisected by the other diagonal. All right, now let's move on to the opposite angles of a kite. If a quadrilateral is a kite, then exactly one pair of opposite angles are congruent. Okay, so if you are going to draw kite ABCD, you will have angle A is congruent to angle C, angle B is congruent to angle D. And with that, if you have to draw angle kite JMLK, no, if you have a kite JMLK, given that the measure of angle J is equal to 100 degree and the measure of angle L is equal to 70 degrees, what is the measure of angle K? Okay, so how will you do that? Since the measure of angle K is equal to the measure of angle B, let us make it as, let those angles be X. So we all know that a kite is a quadrilateral. To get the measure of angle K, we are going to find the sum of all the measures of the angle, and that is equal to 360 degrees. Okay, substituting the values given, so we have X plus 100 degrees plus X plus 70 degrees is equal to 360 degrees. And then combining similar terms, you have 2x plus 170 degrees is equal to 360 degrees. With transposition, you have 2x equals 360 degrees minus 170. So solving for x, we have x is equal to 95. Since we know that x is equal to the measure of angle M and angle A, therefore our measure for angle K is equal to 95 degrees. Okay, so now let's proceed to venturing on the area of a kite. We say that the area of a kite is half the product of the lengths of its diagonals. Say you have A as the area, you have D as the diagonals. So when you get the product of the two diagonals divided by 2, that will be the area of the kite. So let's have this kite ABCD, where BC is congruent to DC and AB is congruent to AD. If AC is equal to 12 and OC is equal to 8 and segment OB is equal to 3, what is the area of the kite? So with the formula that we have a while ago, we can find the area of the kite. So that is A equals diagonal 1 times diagonal 2 is divided by 2 is the area. So substituting that with the given values, you have A equals 12 times 6 over 2. And then we have 72 over 2, that is equal to 36. So the area of our kite ABCD is equal to 36 degrees. Now, can you follow, my dear learners? Okay, now let's have another example. Since you have here kite WXYZ,
The given are segments XU, segment UZ, segment WX, XY, ZY, and WZ. You all know that segment WX is congruent to segment WZ, and segment XY is congruent also to segment ZY. Now, you are going to find the side lengths of the kite. What are you going to do? If the given XU, UZ, and UY is equal to 12, and your segment WU is equal to 20. Okay, again, you are going to use the Pythagorean theorem, which is C squared equals A squared plus B squared. So substituting the sides of your, in your formula, you have WX squared equals segment XU squared plus segment WU squared. Okay, substituting the values in that. So you have 12 squared plus 20 squared is equal to WX squared. And then getting the square of the 12 and 20, you get 144 plus 400. Getting the sum of it, you have 544. So getting the square root of both sides of your equation, you get WX equals 4 square root of 34. So if WX is equal to 4 square root of 34, then WZ is also 4 square root of 34. Did you get that? Okay, now let's proceed to finding the side of XY, measure of XY. So with the same Pythagorean theorem, substitute your sides, given sides. So you have 12 squared plus 12 squared is equal to line segment squared, XY squared. So performing the indicated operation, you have 144 plus 144 is equal to 288, which is equal to XY squared. Getting the square root of both sides of your equal sign, you get XY equals 12 square root of 2. Since XY is congruent to YZ, therefore, segment ZY is equal to 12 square root of 2 also. Well, is it great? Yes. So let us try to look another kite. Say you have kite JHGK, and there you are given angle H to be 132 degrees and angle K to be 60 degrees. What you are going to do, find the measure of angle G and the measure of angle J. So with our theorem, we know that angle G is congruent to angle J. So since the two are the same, so we can say that 2 times the measure of angle G plus 132 plus 60 degrees equals 360 degrees. That is the total of the measure of the angles of your kite. So you have to combine similar terms and transpose from left to right. You have twice the measure of angle G is equal to 168 degrees. Therefore, we get the measure of angle G as 84 degrees and the measure of angle J equals 84 degrees. Can you follow? It's easy, right? Okay, now let's proceed to this last example. So you have here RSTU is a kite. Now you are going to find the measure of angle R, the measure of angle S, and the measure of angle T. Again, we all know that a kite is a quadrilateral, and the sum of the measures of the angles of quadrilateral is equal to 360 degrees. So what you are going to do, just add all the measures of the angles given. So you have x plus 30 plus 125 plus 125 plus x equals 360. Combining similar terms, you have 2x plus 280 is equal to 360. Transpose 280 to the side of 360, you have 2x is equal to 80. Dividing both sides by 2, you have x equals 40. Therefore, substituting x
with 40 on your measurement of angle R. So you have 40 plus 30, that is equal to 70 degrees. And the measure of angle T is equal to 40 degrees. And the measure of angle S is 125 degrees. That was great. We just really need to be observant and relate the given facts from the illustration, and that will help us solve for what is asked for. So, this time, we have already learned that kite is a quadrilateral that has two pairs of consecutive congruent sides, but opposite sides are not congruent. We also learned that two pairs of consecutive congruent sides, they have two pairs of consecutive congruent sides, and the diagonals are perpendicular to each other. Then one pair of opposite angles are congruent, but not both. The other angles are bisected by the diagonal. Okay, we also learned that if a quadrilateral is a kite, then its diagonals are perpendicular. In a kite, the perpendicular bisector of at least one diagonal is the other diagonal. Then, if a quadrilateral is a kite, then exactly one pair of opposite angles are congruent. The area of a kite is half the product of the lengths of its diagonals. Not to forget that we use also the Pythagorean theorem to look for the missing sides or segments, and that if we are looking for a missing angle, we use the theorem on the sum of the angles of a quadrilateral is equal to 360 degrees. Okay, now let us put your understanding to the test. With these two items, take a screenshot and please find the measures of the angle K. On each of the figures with the given, please find the measure of angle K. So that will be your assignment. Please submit your answers to your math teacher. I hope that you can do this with the help of the theorems learned. For just a thought, it says here that kites rise highest against the wind, not with it. Throw your dreams into space like a kite, and you do not know what will bring back. Will it bring back a new life, a new friend, a new love, or a new country? True courage is like a kite. A contrary wind raises it higher. So imagination is the highest kite one can fly. Well, that is all for now. I hope you have learned a lot today and you have a great time studying about kites. Again, review what you have learned, make practice, and answer those problems correctly. Again, in behalf of Miss Marie Josephine B. Andrade, I am Ma'am Renilyn A. Liapitan, your anchor teacher for today. Till next time, God bless and keep safe, everyone. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty.
Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Elma G. Antonio, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututunan. Na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Kaya naman, pwesto na sa pinakakomportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheet at kwaderno sa Filipino. Excited na ba ang lahat para sa bagong aralin? Ngunit bago iyon, atin munang balikan ang ating natutunan noong nakaraang araw. Maaari nyo bang isalaysay ang ating nakaraang aralin? Ang paksang tinalakay natin noong nakaraan ay patungkol sa elehiya. Mahusay kapantas! Natatandaan niyo pa ba ang kahulugan ng elehiya? Ang elehiya ay tula para sa yumaong kamag-anak o mahal sa buhay. Magaling!
Kayo rin ay binigyan ng pagkakataon na sumulat at bumigkas ng elehiya na kayo rin mismo ang gumawa. Bago tayo magsimula, narito ang kasanayang pampagkatuto na dapat mata mo pagkatapos ng talakayan, na ibinatay sa Most Essential Learning Competency. Nagagamit ang mga pang-abay na pamanahon, panlunan, at pamaraan sa pagbuo ng alamat. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating panibagong aralin. At alam kong handang-handa na kayo. Kaya naman, kunin na ninyo ang inyong panulat at kwaderno dahil uumpisahan na natin ang ating talakayan. Makinig ng mabuti dahil ako'y may ibibigay na isang pangungusap na may kinalaman sa ating paksa. Narito ang panuto. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan sa pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa inyong kwaderno sa Filipino. Sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Ulitin ko, dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Tanong, kailan nagtungo si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya? Kung ang sagot mo ay kahapon, magaling! Sa parehong pangungusap, dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Tanong, saan nagtungo si Ginoong Fernando kahapon? Kung ang sagot mo ay si Ginoong Fernando ay nagtungo sa kanilang probinsya, mahusay! Sa pangungusap pa rin na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Tanong, paano nagtungo si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya? Kung ang sagot mo ay dali-dali, tumpak! Alam niyo ba na ang inyong mga naging kasagutan sa ating unang gawain ay isa sa mga 8 bahagi ng pananalita? May ideya na ba kayo kung ano ito? Kung ang sagot mo ay pang-abay, tama ka! Pang-abay o adverb sa Ingles. Ang pang-abay ay may 3 uri. Ito ang mga sumusunod: pang-abay na pamanahon, pang-abay na panlunan, at pang-abay na pamaraan. Kasama rin sa ating talakayan ngayon ang panitikang alamat. Batid kong hindi na ito bago sa inyo dahil simula elementary yan ng alamat. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang pinasikat na alamat ng pinya na kung saan si Pina ang bida. Ang batang tamad na laging nagdadabog sa tuwing inuutusan ng kanyang ina. Hindi rin niya ginagamit ang kanyang mga mata sa paghahanap ng mga bagay-bagay. Kaya naman, siya ay nagkaroon ng maraming mga mata at kinalaunan ay tinawag na pinya. Ang aral na mapupulot natin sa alamat na ito ay dapat tayong sumunod sa ating mga magulang
ng hindi nagdadabog at nagsasabi ng hindi maganda. Dahil hindi naman ito makatutulong na magawa ang inuutos sa atin. Bagkus ay sumunod tayo sa lahat na ipinag-uutos sa atin ng ating magulang o nakatatanda sa atin. Lalo na kung kaya naman natin itong gawin ng walang halong galit o pagdadabog. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating talakayan. Kanina ay nabanggit natin ang tungkol sa pang-abay at sa tatlong uri nito. Alamin natin ngayon kung ano ang kahulugan ng pang-abay at kung ano ang pagkakaiba o pagkakaiba-iba ng tatlong uri nito. Ang pang-abay ay nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang kilos na taglay ng pandiwa. Ito ay may tatlong uri. Una na riyan, ang pang-abay na pamanahon. Ito ay nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang kilos na taglay ng pandiwa. Halimbawa nito ay ang salitang kahapon, mula sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Tandaan natin na ang pang-abay na pamanahon ay tumutukoy sa panahon kung kailan naganap o magaganap ang kilos sa pandiwa. Kayo naman ang magbigay ng halimbawa, mga kapantas. I-type ninyo sa comment section sa ibaba at babasahin ko ang inyong mga sagot. Ayan, mula kay John Contawe ng Tagumbao National High School, ang halimbawa na ibinigay niya ay bukas. Ginamit din niya ito sa pangungusap na bukas kami magsisimba. Narito pa ang isang halimbawa na galing kay John Daryl Villegas. Ang halimbawa na ibinigay niya ay tuwing umaga. At ginamit din ito sa pangungusap. Tuwing umaga ay nagwawalis ako sa aming bakuran. Napakahusay ninyo dahil tama ang mga halimbawang ibinigay nyo. Dumako tayo sa ikalawa. Ito ay ang pang-abay na panlunan. Ito ay tumutukoy sa pook na pinangyarihan, pinangyayarihan o pangyayarihan ng kilos sa pandiwa. Halimbawa naman nito ay ang salitang probinsya sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak. Mga kapantas, tandaan na ang pang-abay na panlunan ay tumutukoy sa puok o lugar na pinangyayarihan o pangyayarihan ng kilos sa pandiwa. Mga iba pang halimbawa nito ay parke, paaralan, silid-aralan, opisina, at palengke. At ang panghuli ay ang pang-abay na pamaraan. Ito ay naglalarawan kung paano naganap, nagaganap o magaganap ang kilos na ipinahayag ng pandiwa o ng isang kayariang hango sa pandiwa. Tandaan natin na ang pang-abay na pamaraan ay tumutukoy kung paano naganap, nagaganap o magaganap ang kilos na ipinahayag ng pandiwa o ng isang kayariang hango sa pandiwa. Halimbawa naman nito ay ang salitang dali-dali mula sa pangungusap na dali-daling nagtungo kahapon si Ginoong Fernando sa kanilang probinsya upang dalawin ang kanyang mga anak.
Mula naman kay Ashley Facunla, ang halimbawa daw ng pang-abay na pamaraan ay marahan. Ginamit din niya ito sa pangungusap. Marahan niyang isinara ang pinto nang siya ay lumabas. Isa pang halimbawa na mula kay Queen Chikagyat ay tiklop tuhod. At ito rin ay ginamit niya sa pangungusap na tiklop tuhod siyang humingi ng tawad. Magaling! Tama ang ibinigay ninyong mga halimbawa. Ayan, natapos na tayo sa ating talakayan. Ngayon ay dumako na tayo sa ating pagtataya upang subukin ang inyong natutuhan ukol sa ating naging paksa. Ito ay may panutong tukuyin ang salitang may salungguhit kung ito ay pang-abay na pamanahon, pamaraan o panlunan. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat pangungusap at bibigyan ko kayo ng 3 segundo para sagutin ang bawat pangungusap. Mangyaring ibahagi ang inyong kasagutan sa ating chat box habang kayo ay nanonood ng ating live broadcast o isulat sa papel o journal ang inyong kasagutan. Kung kayo ay kasama natin sa ibang platform ngayong hapong ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Para sa unang bilang, nang malaman niyang tulog na si Mang Juan, dahan-dahan niyang binuksan ang pintuan at lumabas. Ulitin ko, nang malaman niyang tulog na si Mang Juan, dahan-dahan niyang binuksan ang pintuan at lumabas. Para sa ikalawang bilang, araw-araw ay dinadalhan ni Aling Feli ng pagkain si Simeon sa ospital kahit na ayaw siyang makita ng anak niya. Araw-araw ay dinadalhan ni Aling Feli ng pagkain si Simeon sa ospital kahit na ayaw siyang makita ng anak niya. Ikatlo, sa gilid ng bundok, nagtanim ng mga gulay ang magsasaka. Sa gilid ng bundok, nagtanim ng gulay ang magsasaka. Para sa ika-4 na bilang, tuwing Pasko ay nagtitipon-tipon ang mga mag-anak. Tuwing Pasko ay nagtitipon-tipon ang mga mag-anak. Ika-5 at panghuling bilang. Nakita namin si Joshua sa silid-aklatan dahil mahilig siyang magbasa. Nakita namin si Joshua sa silid-aklatan dahil mahilig siyang magbasa. Batid kong tapos na kayo, kaya't atin na't iwasto ang inyong kasagutan. Para sa unang bilang, nang malaman niyang tulog na si Mang Juan, dahan-dahan niyang binuksan ang pintuan at lumabas. Kung ang sagot mo ay pang-abay na pamaraan, tumpak! Dumako tayo sa ikalawang bilang.
Araw-araw ay dinadalhan ni Aling Feli ng pagkain si Simeon sa ospital kahit na ayaw siyang makita ng anak niya. Kung ang sagot mo ay pang-abay na pamanahon, mahusay ka, kapantas. Magpatuloy tayo sa ikatlong bilang. Sa gilid ng bundok nagtanim ng mga gulay ang magsasaka. Kung ang sagot mo ay pang-abay na panlunan, magaling! Para sa ikaapat na bilang, tuwing Pasko ay nagtitipon-tipon ang mga mag-anak. Ang tamang sagot ay pang-abay na pamanahon. Tama ang iyong sagot, mga kapantas. At para sa ikalima at panghuling bilang, nakita namin si Joshua sa silid at latan dahil mahilig siyang magbasa. Kung ang sagot mo ay pang-abay na panlunan, tumpak ka, kapantas! Napakahusay nyo! Ngayong mas naintindihan na ninyo kung ano ang pang-abay at mga uri nito, ay maaari natin itong magamit sa pang-araw-araw na pamumuhay, gaya ng pakikipag-usap o pakikipagkomunikasyon. Ito rin ay maaari nating magamit sa pagsulat ng kwento, gaya ng gagawin natin ngayon. Tayo ay bubuo ng sarili nating alamat. Maaari ninyong gawan ng alamat ang mga bagay, pagkain, lugar, o kahit na anong bagay na maisip ninyo. Pwede rin ang larong Mobile Legends. At batid kong karamihan sa inyo ay paborito itong laruin. Maaari kayong bumuo ng alamat sa mga hero nito. Narito ang panuto ng gawaing iiwan ko sa inyo. Bumuo ng sariling alamat patungkol sa kung anong nais ninyo. Maaring bagay, pagkain, lugar o laro. Isulat ito sa isang buong papel. Narito ang rubric sa pagpupuntos ng inyong output. 50 bahagdan para sa wastong paggamit ng pang-abay at 50 bahagdan para sa malikhaing pagbuo ng alamat. Ang kabuuan nito ay 100 bahagdan. Uulitin ko. Bumuo ng sariling alamat patungkol sa kung anong nais ninyo, maaring bagay, pagkain, lugar, o laro. Isulat ito sa isang buong papel. Ang rubric sa pagpupuntos ng inyong output ay 50 bahagdan para sa wastong paggamit ng pang-abay at 50 bahagdan para sa malikhaing pagbuo ng alamat. Ang kabuuan nito ay 100 bahagdan. Pagkatapos ninyong mabuo ang sarili ninyong alamat,
ay ipasa ito sa araw na itinakda ng inyong guro o ng inyong paaralan. Sana ay naging malinaw ang ating talakayan ngayong araw. Para sa kabuuan ng ating aralin ngayong araw, mayroon ba kayong mga katanungan? Ang mga katanungan ay maaari ninyong ipadala sa inyong guro sa Filipino upang mabigyang linaw ang mga ito. Maraming salamat sa inyong partisipasyon, mga kapantas. Ikinagagalak kong nakasama kayo sa araw na ito. At dyan nagtatapos ang ating talakayan ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Elma G. Antonio, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ang sumulat ng script na ito ay si Ma'am Caitlin Santamarina na pinagtibay naman ni Dr. Roland Di Galamay, dalub guro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay susi sa ating magandang kinabukasan. Magkita-kita tayong muli sa susunod na talakayan. Mabuhay ka, kabataang TarlakHenyo! Hatid sa inyo ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Isang makabuluhang araw sa inyong lahat at hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba?
So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang hapon po sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa mga taga-subaybay natin sa Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayan po natin napapakinggan sa DZTC Radio Filipino 828 AM Radio. At napapanood din po tayo ngayon via Converge TV Channel 100, Facebook Live sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Facebook page ng ating DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host sa hapong ito, Ginoong Ferdinand M. Villanueva, Master Teacher 1 ng Capas National High School. Maswerte po tayo at napakapalad natin sa hapong ito dahil makakadaupang palad po natin ang isa sa mga pinakamahusay na guro sa Araling Panlipunan ng ating dibisyon. Siya ay isang Master Teacher 2 ng San Felipe High School. Isa rin po siyang kasalo enthusiast na katulad ko. Walang iba kundi si Dr. Jomel P. Calderon. Kasama rin po natin sa hapong ito ang napakasipag po at masigasig na AP Coordinator ng Mababanaba National High School. At siya rin po ang kasalukuyang presidente ng DASEL. At isa rin siyang kasalo enthusiast. Pagbati po para kay Ginoong Harold P. Giam. Magandang hapon po, Sir Harold and Sir Jomel. Welcome po sa Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. Bago po siguro tayo magsimula, ay bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na batiin ng ating manunood sa FB Live ng RTV Channel 26 at saka po mga nakikinig sa DCTC Radio Filipino 828 AM Radio. Unahin na po siguro natin si Doc Joem. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Katatapos lamang po kanina ng pagtalakay sa kasaysayan ng Anao. Ngayon naman po ay ang kasaysayang lokal ng bayan ng Mungkada, ang akin pong bayan kung saan po ako naninirahan. Muli po, magandang hapon lalong-lalo na sa aking mga kaguro sa San Felipe National High School at ng aking mga estudyante. Thank you po, Sir Joem.
Now, it's the turn po of our always energetic na president ng The Cell. Walang idle moment, pagkasama po siya. Walang iba kundi si Ginoong Harold G. Giam. Sir Harold. Yes, Sir Ferds. Good afternoon po sa ating lahat, sa lahat ng mga taga-subaybay ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Binabati ko rin po ang aming punong guro sa Mababa na Banasyong High School, si Sir Ray, mga head teachers at sa aking mga kasama sa school. Ayan no, nagbabalik ako dito sa ating kasalo sa radyo. This time, isa naman akong panelist. Okay, ready na ako para sa ating paksa ngayong araw na ito. Yes, Sir First, excited ako. Oo nga, Sir Harold, nakakatuwa. Dati ako ang panel mo. Ikaw ang segment host. Baliktad naman ang role natin ngayong hapon na to. Ikaw naman ang panel. Nakakatuwa. So, yun po ang makakasama po natin ngayong hapon, ang ating mga panelists na si Doc Joe M. at saka po si Sir Harold. Sa hapon pong ito, pag-uusapan po natin sa ating kasalo sa radyo, ang kasaysayan ng Mungkada. So kanina po, tapos na po tayo sa bayan ng Paniki, tapos na rin po tayo sa bayan ng Anaw. Ngayon po naman ay pag-aaralan po natin, kahit paano siguro sa munti nating oras, ay magkakaroon tayo ng mga additional na kaalaman tungkol sa bayan ng Mungkada. So bilang panimula sa ating talakayan, paano ba nagsimula kaya o nabuo ang bayan ng Mungkada? Paano kaya o saan ito nanggaling ang kanyang pangalan, no? So, tawagin po natin siguro ang mismong nakatira sa bayan ng Mungkada na panelist natin. Walang iba kundi si Doc M, Joe M, para bigyan niya tayo ng mga impormasyon tungkol sa paano nagsimula o nabuo ang bayan ng Mungkada at saan nanggaling ang pangalan nito. So, Doc Joe M? Ang mga orihinal na naninirahan sa lugar ay mga Pangasinense na sinundan ng mga Ilocano na mga migrante mula sa rehiyon ng Ilocos. So kung makikita ninyo, may pagkakatulad dun sa mga unang nanirahan sa Anaw na nabanggit kanina sa naunang segment. Nilinis nila ang mga lupa at nagtanim ng tiyak na uri ng tabako na kilala bilang moscada. Ang pangalan ng lugar ay orihinal na nagmula sa pananim na ito na lumaki at kalaunan ay pinago muli bilang Mungkada, bilang parangal sa isang maharlika sa Espanya. Ang Mungkada ay una ding nakilala sa tawag na kaarusipan dahil sa maraming punong arusip na nadatnan ng mga unang mamamayan sa lugar na ito. Dahil sa mababa ang lugar at bumabaha tuwing tag-ulan, ang mga tao ay napilitang lumikas sa mas mataas na lugar na kalaunay tinawag na Kapawayan. Actually, yung Kapawayan ngayon sa kasalukuyang panahon ay isa sa mga barangay ng Mungkada, Sir Ferdy. Dahil sa maraming mga mamamayan nito ay mula sa bayan ng Paway sa lalawigan ng Hilagang Ilocos. Ang baryong ito ay naging poblasyon at tinawag na San Ramon bilang parangal sa kanilang patron na si San Ramon, bago ito naitatag bilang isang nagsasariling bayan. Actually, Sir Ferdy, hanggang ngayon, San Ramon pa din ang aming patron saint. Naging ganap na bayan ang San Ramon noong Hulyo 1875 na ngayon ay tinatawag ng Mungkada. Noong unang bahagi ng ika-19 na taon, isang revolusyonaryong bayani na si Don Silvino Lopez at ang asawa niyang si Magdalena Espejo Lopez ang naging pangunahing tagapaglipat ng kaunlaran at pagunlad sa bagong munisipyo, kasama ang pamilyang Morales, Ubilio, Jain, Atencio, Marsan, Gamundoy, Caparas at Santo Domingo. Ang pamayanan ng mga Chino na pinamunuan o pinangungunahan ng mga pamilyang Lao at Ko ay malaki rin ang naiambag sa kaunlaran ng ekonomiya at kapakanan ng pamayanan sa mga sumunod na taon. So ilan lamang ito, Sir Ferdy, sa mga talang pangkasaysayan patungkol sa Mungkada. Oo nga po, sir. So nagdaan pala sa iba't ibang mga pangalan ang Mungkada bago siya matawag na Mungkada. At isang pangalan diyan, may lugar po kayo na Kapayawan, no sir? Kapawayan. Kapawayan. Kaya siguro po marami ding mga Ilocano speaking people in Mungkada since many of the residents they came from Paway. Nakarating na po ako ng Paway, Sir Jomel eh.
no? Kaya sa Ilocos. So, Sana sir, nakakatuwa hindi naman. ako nakapunta dun sir eh. Hindi ka pa nakapunta, sir. Opo, kasama namin si Sir Lambert, no? Di ba, Sir Harold? Nung Yeah, pumunta ay, tayo nagpunta na rin ako. Hawaii. Wala kasama, no? Oo, very good. So, naalala pa ni Sir Harold. So, at least nabigyan po natin ng konting impormasyon kung paano nagsimula ang bayan ng Mongkada. So, ganun po pala nagsimula ang bayan ng Mongkada, pero sigurado ang Mongkada ay hindi magiging Mongkada sa kasalukuyan nating panahon kung hindi ito nagkaroon ng mahuhusay na mga pinuno, no? Sino-sino po kaya ang mga naging mga pinuno ng bayang ito noong pang panahon ng mga Kastila? So, bibigyan tayo ng linaw tungkol dyan ng ating panel na si Ginoong Giam. Okay, so maraming salamat Sir Ferds. Dahil nabanggit na ni Sir Jomel kanina yung kung paano ba nabuo nagsimula ang kasaysayan ng Mongkada, ngayon ay balikan natin kung sino ba yung mga kilalang mga pinuno o naging pinuno ng Mongkada. So ilan sa mga naging Teniente del Barrio ay si Don Antonio Longa, napili bilang Teniente del Barrio at naging kauna-unahang puno ng barangay na nanunungkulan noong taong 1862. Gayun din si Don Juan Sagun noong 1863. Sumunod dito ay si Don Alejandro Lapada ng taong 1864. At kasunod dito ay tatlong beses o matagal na panahon na nanungkulan si Don Sinforoso Marquez taong 1865, 1871 to 1875. At gayon din si Don Victoriano Avillanosa taong 1866 at si Don Candido Valenton taong 1867 hanggang 1868 at si Don Mariano Marquez taong 1869 hanggang 1871. At alam nyo ba noong Hulyo 1875 kung saan naging ganap na bayan ang San Ramon na nabanggit kanina ni Sir Jomel na ngayon ay Mongkada. Ito naman ang mga namuno o naging pinuno nila. Si Don Sinforoso Marquez noong 1875 hanggang 1877, si Don Fructuoso Tolentino 1877 hanggang 1879, si Don Julian Baldonado noong 1879 hanggang 1881, Don Cosme Mijares 1881 hanggang 1883, si Don Bernardino Avillanosa 1883 hanggang 1885, Don Eulogio Balbas 1885 hanggang 1887, at sumunod dito 1887 to 1890. So ito yata yung binabagay kanina Sir Gino, di ba? Sir Jomel and Sir Birds. Opo, Yes. si Don Balbas. Yes, kamag-anak niya. Don Felipe Navarro 1891 hanggang 1893. Don Anastasio Cuchapin 1893 hanggang 1894, at si Don Marcelino Maravilla 1894 hanggang 1898. So yun Sir Ferds, no, ang mga naging kilalang mga pinuno sa bayan ng Mongkada. Pero later mababanggit natin kung sino yung mga leader natin na mga leaders ng Mongkada. Sir Ferds? Wow, Sir Harold, ang haba na rin po pala ng listahan bago ng mga pinuno noong panahon pa lang ng mga Kastila sa bayan ng Mongkada. Sir Jomel, di ba ang mga pamilyang parang narirelate ko pa rin yung mga apelidong pamilya ng mga Kutsapin sa Yes, Mongkada, di ba? Actually, yung mga nabanggit ni Sir famous Harold, clan sila doon. Opo. Buhay pa yung mga clan nila dyan, Yes, Sir sir. Jomel, yung mga Balbas. Yung nabanggit niya mga actually na Kutsapin. Maravilla, I believe kamag-anak Opo. yan ng lola ko. Because may Wow, may kamag-anak ka pa lang naging lola ay pinuno, Maravilla. Sir Jomel. May kamag-anak pa kayong mga naging pinuno na pala ng bayan ninyo. So maraming pong salamat, Sir Harold. Ano naman po ang mga umulad kaya na sa bayan ng Mongkada mula pa nang ito ay maging ganap na bayan? At ano-ano po kaya yung mga makasaysayang kaganapang naganap sa bayan ng Mongkada noong panahon ng mga mananakop na Kastila? Sir Ferdy. Ang kauna-una, ilan sa mga nauugnay sa nabanggit mo tungkol sa makasaysayang kaganapan sa bayan ng Mongkada ay ang mga sumusunod. Halimbawa, yung unang simbahang Katoliko sa Mongkada ay pinasinayaan noong Oktubre 17, 1882.
Ang kauna-unahang pura paroko ay si Padre Silvestre Fernandez. Ang unang tren ng Manila North Railroad Company o yung Manila Dagupan Railroad Company patungong Hilaga ay dumaan sa Mungkada noong Hulyo 26, 1896, kung saan sinasabing nakitang sakay nito ang nooy Gobernador General ng Pilipinas na si Don Fernando Primo de Rivera. I believe si Don Fernando Primo de Rivera ang Governor General ng Pilipinas noong panahon na parang nililitis si Jose Rizal. Unang itinaas ang watawat ng mga manghihimagsik sa Plaza ng Mungkada noong Hulyo 22, 1898 sa utos ni Don Gavino Calma bilang tanda ng kanilang pakikisa at pakikilahok sa paghihimagsik ng pamahalaang revolusyonaryo. Sa panahon ding ito, pansamantalang humimpil si General Francisco Macabulos at ang kanyang mga tauhan nang sila ay magtungo sa Dagupan, Pangasinan. Wow naman. Makasaysayan din palang may tuturing Sir Jomel ang Mungkada. Tingnan nyo nga, at humimpil pa dyan si General Francisco Macabulos. Kung sikat si Rizal ay humimpil sa lungsod ng Tarlac, si Francisco Macabulos po pala ay dumaan o humimpil din sa inyo bago sila pumunta ng Dagupan, no, Sir Jomel? Yes, Sir Ferdy. Actually, mayroon pa akong nabasa noon tungkol sa lokal na kasaysayan ng Mungkada na mayroon ding pagkakataon na si MacArthur ay tumigil sa Mungkada nung siya ay nagtungo sa norte. So karagdagang kaalaman din yan, lalo na sa mga Mungkadenyan, mga kabatang Mungkadenyan. Pero at least magkaroon sila ng pagtatangi din, no, sa kasaysayan ng kanilang bayan, ng aming bayan, ang bayan ng Mungkada. Para may pagmalaki din nila na taga Mungkada sila. So maraming pong salamat, Sir Jomel. Napakarami din po palang makasaysayang kaganapan na nangyari sa bayan ng Mungkada sa panahon ng mga Espanyol. Ngayon naman, kamustahin po natin ang bayan ng Mungkada sa panahon naman ng mga Amerikano, Sir Harold. Ano naman po kaya ang maibibigay nating impormasyon sa ating mga tagapakinig sa kalagayan ng Mungkada at ano mga nangyari noong panahon naman ng mga Amerikano? Okay. Yes, sir. First, so thank you, no. Napansin ko, no, na nabanggit natin kanina yung mga iba't ibang mga naging pinuno. So ngayon naman ay sa panahon dito sa Amerikano. So noong May 31, 1901, naganap ang unang halalan sa Mungkada sa pamumuno ni Kapitan Wills O. Clark, isang Amerikanong opisyal ng military. So dito ang mga sumusunod na namuno sa bayan ng Mungkada sa ilalim ng pamahalang sibil ng Estados Unidos. So nabanggit ko nga kanina yung iba't ibang mga pinuno. So dito naman ay sa ilalim ng Estados Unidos. So unahin natin dito si Don Marcelino Maravilla noong 1901 to 1903. Si Don Silvino Isla taong 1904 hanggang 1907. Sumunod sa kanya ay si Don Santiago Almosin taong 1908 hanggang 1910. Sinundan ni Don Sinforoso T. Pulido noong 1911. At noong 1911 hanggang 1916 ay si Don Lucio Bising. At sa taong 1918 to 1925 at 1928 to 1932, mahabang pamumuno ito ni Don Feliciano Atencio. At sumunod dito ay si Don Placido Puchapin noong taong 1925 hanggang 1928. At si Don Antonio E. Lopez ay ang sumunod na namuno noong 1932 hanggang 1935 na naging si Antonio Lopez ay naging sa pamahalaang Commonwealth ng Estados Unidos na mayor noong taong 1941. So napansin natin dito na may mga nagtagal talaga na namuno sa pamahalang ng Estados Unidos. Lalo-lalo na si Feliciano Atencio na halos nasa 10 years ang kanyang pamumuno. Sir Ferds? Thank you, Sir Harold.
Maraming salamat po at nakita natin mahaba din po pala ang naging linya ng mga pinuno ng bayan ng Moncada nung panahon ng mga Amerikano. Ngayon naman po, kumustahin natin ang bayan ng Moncada, Sir Jomel, nung panahon naman ng mga Hapones. Meron po ba kayang mga lokal na mga kilalang mga personalidad na lumaban para sa kalayaan ng ating bansa sa kamay ng mga Hapones na talagang sinilang sila o native sila from the municipality of Moncada? Sir Jomel. Yes, Sir Ferdy, mayroon. Di ba sa mga naunang episode natin dito sa RTV Channel 26, nabanggit na ang Tarlac ay isa sa mga unang lalawigan ng Pilipinas na sinakop ng mga or binomba ng mga Hapones ng kanilang panahon sa ating bansa. Noong December 29, 1941, pinasok ng mga Hapones ang bayan ng Moncada. Isa sa mga nasawi, si Sargento Alejandro Garcia, na nagpaputok ng baril bilang hudyat sa pagdating ng mga Hapones at ng paglikas ng mga naninirahan dito. Dahil dito, siya ay pinugutan ng ulo. So kinikilala si Sargento Alejandro Garcia bilang isang lokal na bayani sa aming bayan. Sa baryo naman ng Bimulalayaw, na ngayon ay Barangay Ablang, namatay naman si Teniente Eliazar M. Ablang sa pakikipaglaban sa mga Hapones noong February 1943. Samantalang marami pang mga taga-Moncada ang lumahok sa Kapas Death March, ngunit hindi na itala ang kanilang mga pangalan. Karagdagan lamang, Sir Ferdy and Sir Harold, si Teniente Eliazar M. Ablang, sa kanyang alinsunod sa kanyang apelyido, Ablang, tinatawag ngayon ang isa sa pinakamalaking barangay ng Moncada, ang Ablang Sapang. Noong Enero 18, 1945, isang platoon ng C Company ng 13th Infantry Division ang dumating sa Moncada. Isa ring pangkat ng Amerikano ang dumating. Sa may riles ng tren, nagkaroon ng sagupaan ng dalawang pangkat, nasawi ang ilang Hapones, samantalang iba ay sumuko sa mga Amerikano. Ang mga sumusunod, ang mga namuno sa bayan ng Moncada sa panahon ng mga Hapones. Si Ginoong Paulino Tovera noong 1942 at Ginoong Antonio E. Lopez mula 1942 hanggang 1945. So yung kanilang pamahalaan ay Japanese sponsored. Because we, of course, sa panahon na yan, tayo ay nasa ilalim ng ang aming bayan ng Moncada ay nasa ilalim ng pwersa ng mga Hapones. Thank you very much, Sir Joem. So marami rin palang mga matatapang na mga kababayan natin ang naging mga may tuturing nating bayani na mula sa Moncada na nagbuwis ng buhay nila para labanan ang pwersa ng mga Hapones noong World War II, no, Sir Joem. So dapat wag natin silang kalimutan at ipagmalaki din ng mga taga-bayan ng Moncada. So marapat din siguro natin bigyan pugay at pakilala ang mga naging mga mahusay na pinuno ng bayan ng Moncada sa ikatlong republika. So after the World War II, when the Third Republic was already born, so may mga namunong linya ng mga pinunong leader sa Moncada. Sino-sino po kaya ang mga naging pinuno ng Moncada nung magkaroon na tayo ng ikatlong republika, Sir Harold? Ko. Yes. Tapos na namuno sa lalim ng Estados Unidos at sa Hapones, ay balikan naman natin yung mga namuno sa panahon ng ikatlong republika sa bayan ng Moncada. So parang nag-enumerate talaga tayo dito at kailangan matandaan natin ito dahil napakahalagang kanilang mga pangalan. Noong taong 1946 hanggang 1947, namuno si Alberto Marzan Sr. Noong 1947 to 1948, 1952 to 1955, at 1960 to 1963, namuno si Melanio Dico Chapin at si Primo A. Morales naman noong taong 1948 hanggang 1950. Si Alberto Marzan Sr., 1950 to 1951. So, bumalik siya na namuno pagkatapos kong
1946 to 1947. Si Felipe Obilio, taong 1956 to 1959 hanggang 1964 to 1967. Sumunod sa kanya si Domingo D. Kibuyen noong 1968 hanggang 1971, 1972 to 1975, 1976 hanggang 1979. Sumunod si Atanasio Baldonado, March 30 to December 30, 1979. Sinundan naman ni Wilfredo Macaraeg noong 1980 to 1986. So kaya ko to, di ba? Sumunod dito ay si Silvino Lopez, o isa siyang OIC pa lang noon, or the officer in charge, noong April 1986 hanggang November 30, 1987. At sumunod na naging officer in charge si Teresita C. David noong December 1, 1987 hanggang February 2, 1988. At noong 1988 hanggang 1992 at 1995 to 1998, ang namuno ay si Benito C. Aquino. So, yun po, Sir Ferds and Sir Jomel, ang mga namuno sa bayan ng Moncada sa Ikatlong Republika. Sir Harold, nakakahinga pa ka sa haba ng linya ng mga pinuno. No? True, Thank you po. nakakalungkot. Sir Harold, grabe po, ang dami ng mga pinuno sa bayan ng Moncada. Sir Ferdy, po, si Sir Ginoong Jomel. Benito C. Aquino ay ang asawa ng kasalukuyan naming mayor sa Moncada, si Mayor Estelita Montano. Wow. Buhay pa po ba si Ginoong Benito si Aquino? Yes, sir. Jomel? Tingnan po. At least po may idea po tayo. Ngayon sa huling bahagi po ng ating talakayan, Sir Jomel, bilang residente po kayo ng Moncada, kaya natutuwa po kami, nandito kayo, parang primary source kayo. Maaari niyo po ba kayo bigyan ng paglalarawan sa geografiya ng inyong bayan, lokasyon nito, lawak, at anong karaniwang ikinabubuhay ng mga nananahan dito? Karaniwan, Sir Ferdy, kapag may nagtatanong sa akin kung saan ba ang bayan ng Moncada, lagi kong sinasabi, ito yung northern part of Tarlac, bago ang it's not actually the northernmost kasi ang susunod dito ay ang San Manuel, ang tinuturing dati na sister municipality niya. Pero katulad ng San Manuel, ang bayan ng Moncada ay matatagpuan sa dakong hilaga ng Tarlac. Sa bandang timog nito ay ang Paniki, sa hilaga ang San Manuel at ang Pangasinan. Sa silangan naman ay ang Anao, kaya malapit lang kami doon sa lugar ni Madam May, yung isa sa mga panelists kanina sa saysayang lokal ng Anao. At sa kanluran naman ay ang Kamiling at ang Pangasinan. Ang bayan ay may sukat na 85.75 square kilometers. Ang hanap buhay ng mga mamamayan ay pagsasaka, pangingisda, at may iba't iba ring mga propesyon at mga industriya. Sa mga produkto naman, kilala at mayaman ang Moncada sa palay, tabako, mais, kamote, tubo, sorgo, gulay, singkamas, bawang, sibuyas, bulak at mga prutas. By the way, Sir Ferdy, kilala talaga ang bayan ng Moncada sa produktong kamote, kaya may tinatawag kami sa Moncada na Kamote Festival na karaniwang nagiging tema ng mga street dancing competitions sa amin tuwing pagdiriwang ng fiesta. Anong buwan po yung Kamote Festival, Sir Jomel? Sana Tinatawag yung Kamote Festival, Sir Ferdy, kung di ako nagkakamali, tuwing pinagdiriwang din namin ang aming annual festival which happens the first week to second week of February. Wow, po. Salamat po. So talaga naman tunay palang may pagmamalaki natin ng bayan ng Moncada bilang isang mayamang bayan ng probinsya ng Tarlac. So sa kasalukuyan, Sir Harold, ilang barangay naman po ba ang buo-buo sa bayan ng Moncada? Okay. So, Sir, first, bago ko sagutin yung tanong mo, alam mo na, naisip ko, hindi pa pala ako nakapunta ng Moncada. Literal na tumapak sa, Ayan, Sir Jomel, sponsor. Sir Harold, yung isa sa mga barangay dyan ako naninirahan. Oo, sir. So one time, kailangan ma-invite mo kami dyan sa bahay ninyo sa Moncada. Hulaan mo kung saan, Sir Harold.
Yes sir, Moncada and San Manuel, hindi ko pa pala napuntahan na na bayan ng Tarlac, na dadaanan ko lang pag nagpupunta ng Pangasinan. So sasagutin ko yung tanong ni Sir First kung ilan bang barangay ng Moncada. So sa kasalukuyan, ang bayan ng Moncada, Sir First, ay binubuo ng 37 barangay. So ayan, isa-isahin ko, kahit hindi pa ako nakapunta ng bayan ng Moncada. So meron tayong Ablang Apang. Sir, di ba ito yung Sapang High School? Ako, meron dito yun. Sir Jomel. Okay, sige Sir Jomel. I think sasagutin niya ako mamaya. Meron tayong Arin, Atencio, Banawang East, West, Baquero Norte, Baquero Sur, Burgos, Kalamay, Calapan, Kamaangan West, Kamaangan East, Kamanggaan. Kamanggaan. Sorry, Kamanggaan East and West. Sorry Sir Jomel. Campo Santo 1 Norte, Campo Santo 1 Sur, Campo Santo 2, Kapawayan, Lapsing, Mabini, Maluwak, Poblacion 1, 2, 3, 4, Rizal, San Juan, San Julian, San Pedro, San Roque, Santa Lucia East at West, Santa Maria, Santa Monica, Tolega Norte at Sur, Tubang at ang Villa. So yun itong barangay ng bayan ng Moncada. San Juan ako, sir. Okay, San Juan ka. Wow, ang dami po pala, Sir Joem, at San Juan si Sir Joem. So nakakatuwa po sa maikling oras po natin pagsasama sa hapong ito, ay marami na naman po tayong natutunan ukol sa kasaysayan ng mga bayan ng ating probinsya ng Tarlac, partikular na ang bayan ng Moncada. So marami pong salamat, Sir Jomel ng San Felipe High School, no, at sa ating panelist na si Ginoong Harold Gigiam sa inyong pagpapaunlak at sa inyong oras. Wala na po kayong gustong sabihin bago tayo magpaalam, mga ginigiliw naming panelists, Sir Joem, Sir Harold. Sir Jomel, sige ikaw na, sir. Wala. Sir Jomel? Sa mga susunod nating episodes ng Kasaysayang Lokal dito sa RTV Channel 26, syempre inaasahan pa rin natin ang panunood at pakikinig ng ating mga estudyante upang lalo nilang mapagpusay at mapayaman ang kanilang kaalaman tungkol sa kasaysayang lokal ng ating lalawigan. Sir Harold? Gusto ko naman po pasalamatan ang mga nag-assist sa atin dito, Sir Gino at sa RTV Tarlac Channel 26 po, at yun din ang ating segment host, no, Sir First. Thank you sa pag-research po. Alam ko napakahirap na nagsusunod ng isang segment host kasi naranasan ko yan. So thank you sir sa yung pag-research po sa ating episode sa araw na ito. Maraming salamat kay Sir Lambert, no. Nakaka-pressure dahil supposedly ang episode natin ay sa June pass, pero hindi tayo dapat bumabawi. Hindi tayo pinalaki ng sex bomb para bumawi. Dapat lumaban tayo. So ayan, tinanggap natin ang challenge at nagawa natin ang episode ito. Salamat po. Ako naman po pagbati sa mga kapatid ko sa Capas National High School at sa aming punong guro na si Dr. Margarito Magcalas at sa aking head teacher, Madam Munina Martinez. So muli po, ito po ang inyong segment host, Ginoong Ferdinand Villanueva, Master Teacher 1 ng Capas National High School, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagbulan. Ito rin ang daan upang ganap nating maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan naman sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Isang magandang hapon at hanggang sa muli. Thank you so much. Salamat po. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula